Kabanata 721 Sa banal na liwanag, ipinakita ng itim na dragon ang tunay nitong anyo. Isa itong malaking ugat ng puno. Ang ugat ng punong ito ay ganap na itim, na parang gawa sa itim na ginto. May napakalaking punong ugat na nakalatag sa kalangitan, parang isang higanteng dragon na nakapulupot doon. Nang makitang ang itim na dragon na ito ay hindi isang tunay na dragon, munit isang malaking ugat ng puno, ang mga bisitang naruroon ay naantig. Maraming tao ang hindi na na tumingin kay Kian Shou Ancestor. Maraming tao ang unang naisip ay si Kian Song Shou Ancestor ang tumutulong kay Likie. Ang Kian Song Shou Ancestor ay isang pine tree na naging daos. Ngayon, ang ugat ng puno ay naging higanteng dragon at nasugatan si Yazo. Dahil dito, Iniisip ng maraming tao na si Kiansong Shou Ancestor ay nakatayo para kay Likiye. Kaugnay nito, si Kiansong Shou Ancestor ay nagkamali. Walang nakakaalam na ito ang pinakamakapangyarihang patay na bagay sa ilalim ng lupa na ipinatawag ni Likiye gamit ang Death Chapter. At ang ugat ng punong ito ay talagang malapit na nauugnay sa Kiansong Shou Ancestor, ito ang pangunahing ugat na pinutol ng Kiansong Shou Ancestor. Nais ng ninuno ng punong Chensong na humiwalay sa pangunahing ugat ng Chensong, kaya pinutol niya ang sarili niyang pangunahing ugat. Bagamat ang pinutol na pangunahing ugat ay nawala ng sigla, ito ay palaging nananatili sa pinakamalalim na bahagi ng Chensong Vein. Nang dumating si Li Kie sa Chensong Mountain, nakita na niya ang pagkakaroon nito. Sa oras na ito, ginamit ni Li Kie ang death seal para ipatawag ang patay na ugat, naging itim na dragon, at nasugatan si Yazo. Dapat mong malaman na ang pangunahing ugat ng Qian Songshou Ancestor ay naputol noong siya ay nasa kanyang peak state. Ito ang dating pinakamakapangyarihang bahagi ng Qian Songshou Ancestor. Pagamat matagal na itong pinutol ni Qian Songshou Ancestor, patay na ito. Gayunpaman, nang ipatawag ito ni Li na may death seal, napakalakas pa rin ito. Patayin ang isang mahusay na pantas tulad ni Yazo. Iyan ay ganap na hindi isang problema. May, putok, na tunog. Napatalsik si Yazo ng ugat ng puno, at narinig niya ang tunog ng mga buto na nabali at ang dugong bumulwak ng marahas. Kahit na ang isang mahusay na sage tulad ni Yazo ay hindi makakapantay sa pangunahing ugat ng kansong Shuzo. Ancestor Kian Songsho, anong ibig mong sabihin, lihim ka talagang kumilos. Hindi napigil ang mapaungol si Yazo, na nabaril at malubhang nasugatan. Dahil sa mga salita ni Yazo, napaangat ni Gansong Shuzo ang kanyang mga talukap, at biglang nanlamig ang kanyang mga mata. Sinabi niya kay Likie, Sir, hayaan mo akong mag-asikaso sa bagay na ito. Umiti si Likie, tumapak sa kanyang mga paa, at lumitaw ang death sail. Umuungol, ang malalaking ugat ng puno ay nawala ang kanilang tawag at sumugod sa lupa, tulad ng para itong isang tagong dragon na pumapasok sa tubig, nawawala sa putik sa isang kisap mata. Nang makitang nawala ang pangunahing ugat sa ilalim ng lupa, si Yazo, na nasa taas ng langit, ay hindi napigil ang makahinga ng maluwag. Gayunpaman, sa sandaling ito, hinawakan ni Kansong Shuzo si Yazo gamit ang isa niyang palad. Sa sandaling kumilos ang Kiansong Shuo Ancestor, ito ay magiging isang pagbabayad. Napahawak sa isang palad. Tinatakan ang langit at ang Jedi, tinatakan ang siyam na langit, at pagbaba sa palasyo ng Jedi, kahit gaano ka kahusay, hindi ka makakatakas sa kanyang pagkakahawak. Ancestor Kian Songshu, anong ibig mong sabihin? Hinawakan siya ni Ancestor Kian Songshu gamit ang kanyang malalaking kamay. Nagulat si Yazo, tumalikod at tumakbo palayo, sumisigaw, kailangan mong malaman, kung hindi ako makakabalik, ang aking sinaunang santo ninuno ng ang pamilyang Wang Fu. Gayunpaman, bago pa matapos magsalita si Yazo, narinig niya ang isang click na tunog, na parabang ang lahat ng buto sa kanyang katawan ay dinudurog, at ang matinis na hiyawan ni Yazo ay umalangaw-ngaw sa buong mundo. Bago makabangon ang lahat, si Yazo ay itinapon ni Kansong Shuzo sa lupa, at siya ay napuno ng dugo. Sa wakas, bumangon si Yazo. Sa mga oras na ito, nagbago ang kanyang buong anyo, na parabang tumanda na siya ng libu-libong taon. Ang kanyang buhok ay kulay abo, at siya ay nanginginig ng bumangon, na parabang hindi siya makatayo ng matatag. Ikaw, ikaw, sinira mo ang taoism ko. Pagkatayo ni Yazo, tumili siya. Napakamiserable ng sigaw niya. Ang pamilyang Wangfo ay nangangahas na magpakitang gila sa ating Chensong Mountain. Malamig na tiningnan ni Kiansong Shou Ancestor si Yazo at dahan daw ang sinabi, isang sinaunang santo lamang mula sa iyong pamilyang Wangfo ang nangahas na ipakita ang iyong kapangyarihan. Kahit kayong mga sinaunang santo ni ay naging isang Diyos, Hari, at hindi ko siya sineseryoso. Ilang sandali, natahimik ang buong eksena. Mas maraming tao ang nakakaramdam ng mabalahibo sa kanilang mga puso. Alam ng lahat na ang lahat ay palaging nagsasabi na ang Kian Ancestor ay ang pinakamataas na pag-iral. Gayunpaman, sa loob ng milyon-milyong taon, ilang tao ang nakakita ng Kian Ancestor na kumilos. Ngayon, sa wakas ay kumilos si Kian Ancestor at dinurog ang paglikha ng isang mahusay na sage tulad ni Yazo gamit ang isang kamay. Ito ay napaka hindi kapanipaniwala at makapangyarihan. Sa napakalaking pag-iral, marahil ang Immortal Emperor lang ang makakapidyo sa kanya. Sa oras na ito, kahit sa ang mana o sekta naroroon ng malalaking figura, lahat sila ay nanlamig sa kanilang mga puso at nanumpa na hinding-hindi sila mga ngahas na kumilos ng walang ingat sa Chensong Mountain sa hinaharap. Tulad ng sinabi mismo ni Chensong Shou Ancestor, kahit na dumating ang Diyos na Hari, maaaring hindi niya ito seryosohin, lalo pa ang isang ordinaryong dakilang sage. Sa oras na ito, si Yazu ay paralisado sa lupa. Siya ay isang mahusay na pantas. Hindi madali para sa kanya na maabot ang araw na ito. Gayunpaman, madaling na ni Kansong Shuzo ang kanyang paraan. Ang kanyang buhay ay nasira ng ganito. Naabot niya ang katapusan ng kanyang buhay. Ang wakas. Pumalik at sabihin sa iyong sinaunang Saint Ancestor na sa hinaharap kung kayong mga miyembro ng pamilyang Wangfo ay maglakas loob na tumapak sa aking Chensong Mountain, sisirain ko ang inyong pamilyang Wangfu. Mabagal na sabi ni Kiansong Shou Ancestor. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, lahat ng naruroon ay nagpipigil ng hininga, at walang nang ahas na huminga, alam ng lahat na sa lakas ng Kiansong Shou Ancestor, hindi mahirap sirain ang pamilya Wangfu. Sa wakas, pinaalis si Yazo ng Song Mountain ng mga disipulo ng Song Mountain. Continue, let us continue. Pagkaalis ni Yazo, si Feng Huang na nasa tabi niya ay abala sa pagpapagaan ng atmosphere at sinabi sa maraming bisitang naruroon. Inaasahan ko ang demon ancestor ng mahaba at masaganang buhay. Maraming mga bisita ang agad na nagtaas ng kanilang mga salamin upang batiin ang Kien Song Xiu ancestor ng isang maligayang kaarawan. Napangiti si Kien Song Xiu ancestor at itinaas ang kanyang baso bilang tugon sa lahat ng mga panauhin. Saglit, ang piging ay napuno ng mga taong nagiinuman at nagiinuman, ang tunog ng tawanan ay muling tumunog, at ang kapaligiran ay nagsimulang masigla. Matapos makipagkita ang pinuno ng pamilya Wangfo kay Mingyezo, ang inapo ng Medicine Kingdom, hindi na siya bumalik sa pamilya Wangfo. Nanatili pa rin siya sa Medicine Kingdom at nagtanong tungkol sa lahat ng balita tungkol sa royal family ng Medicine Kingdom. Gayunpaman, sa paglipas ng mga araw, Walang kilusan mula sa maharlikang pamilya ng Yao Kingdom, at walang balita mula kay Yezo. ang kahalili ng Yao Kingdom, na nagparamdam sa ulo ng pamilya Wangfo na labis na hindi nasisiyahan. Sa oras na ito, naiintindihan ng pinuno ng pamilya Wangfo sa kanyang puso na ang maharlikang pamilya ng kaharian ng Yao ay hindi pinapansin ang mga ganitong bagay. Bagamat ang pinuno ng pamilyang Wangfo ay walang mataas na pag-asa para sa bagay na ito sa kanyang puso. Ang maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom ay hindi man lang gumawa ng pahayag na nagparamdam sa kanya ng labis na hindi komportable. Kahit na ang ulo ng pamilya Wang Fo ay nakadama ng labis na kalungkutan, wala siyang magagawa tungkol dito. Gusto niyang makita ang maharlikang pamilya na hindi isang madaling gawain. Pienan, hindi opsyon para sa iyo na maging labis na pagkabalisa. Habang ang ulo ng pamilya Wang Fo ay nag-aalalang naglalakad sa silid, isang guwapo at kahangahangang binata na nakaupo sa tabi niya ay umiling at sinabi. Ang binatang ito ay si Shan Miao, ang sikat na Tuo Shi King ng Medicine Kingdom, na pangasawa niya ang anak na babae ng pamilya Wang Fu. Si Haring Tuo Shi ay masasabing sikat na sikat sa mga nakababatang henerasyon ng Medicine Kingdom. Mahusay siyang patakbuhin ng bansa at isang mahusay na prinsipe sa Medicine Kingdom. Bukod dito, hindi mababa ang kanyang sariling moral na pag-uugali, kaya napakasikat niya, sa mga hari ng Medicine Kingdom, malaking impluensya. Igit sa lahat, ang pamilyang Sian kung saan nagmula si Haring Tuoshi ay hiwalay sa direktang linya ng kaharian ng Yao. Noong unang panahon, isa sa pinakamatandang ninuno ng pamilya Sian, si Haring Tuoshi, ay may malaking posisyon sa direktang maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom nang maglaon, ang mga ninuno ng pamilya Xian, si Haring Tuoshi, ay humiwalay sa direktang linya ng Medicine Kingdom at naging mga hari sa ibang mga lugar, mula noon, nagsanga ang pamilya Xian. Pagamat masasabing hindi gaanong naiiba ang katayuan ni Tuoshi Wang Xianjia sa ibang mga hari sa Medicine Kingdom at malayong maihahambing sa direktang maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom. Nananatili pa rin ang pinakamatandang ninuno ng pamilya si Yan, sa maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom, ay nakabaon pa rin sa ilalim ng lupa. Ang pinuno ng pamilyang Wang Fu ay huminto, huminga ng mahina, at nagsabi, hindi ba ako maaaring mabalisa? Malungkot na namatay si Haor, at isang junior mula sa lahi ng tao ang nambubuli sa aking pamilyang Wang Fu. Walang sino man ang manggahas na maging kaaway ng mga papatayin ang Yao Kingdom. Tuldok, magtatapos ito ng maayos, nanlaki ang mga mata ni Haring Twoshe, na nagpapakita ng nakakatakot na intensyon na pumatay. Ang pinuno ng pamilyang Wang Fo ay hindi napigil ang mapabuntong hininga, at pagkatapos ay sinabi sa isang malalim na boses, hinding-hindi namin hahayaang umalis ang nakababatang sangkatauhan na ito. Anuman ang mangyari, iaalay ko ang kanyang ulo kay Haur. Oras, isang disipulo pagdating niya upang mag-ulat nagmamadali siyang nagsabi Ginoo narito ang ninuno Ninuno sinong ninuno nang marinig ang ganoong ulat hindi naiwasang magulat ang pinuno ng pamilya Wangfo Hindi pa rin niya alam kung sinong ninuno iyon Born Sa sandaling ito isang hininga ang dumating sa kanya na parang isang malawak at walang katapusang dagat ang hininga na ito ay puno ng kawalang-tatag na para isang Diyos na Hari ang darating, na may napakalaking momentum at walang makakatalo sa kanya. Nang tumama ang aura na ito sa kanilang mga mukha, ni ang Wangfu Family Master o si King Shi ay hindi nakayanin ang aura. Pumagsak sila sa lupa at agad na lumuhad. Nang makita ng Ancient Saint Ancestor, ang taong paparating, ang pinuno ng pamilya Wangfu ay hindi maiwasang manginig. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata at nauutol ng magsalita. Sinabi niya, Ancestor, ikaw, ipinanganak ka ba? Oo, darating ang tao. Tuldok. Ang kanyang mukha ay malamig, at ang aura na nagmumula sa kanyang katawan ay partikular na nakakatakot, at sinabi niya, ang tauismo ni Yazo ay nasira, at ang kanyang oras ay nauubos. Ano? Ang mga balita ay natakot sa ulo ng pamilya Wangfo nang labis na ang kanyang kaluluwa ay lumipad palayo. Ang gayong balita ay may malaking kahulugan sa kanya. Para sa akin, ito ay parang ball, mula sa asol. Bakit, paano nangyari ito? Nawala ng pag-asa ang pinuno ng pamilya Wangfo. Hindi nagtagal, ang pinakabatang ninuno ng kanilang pamilyang Wangfo ay namatay ng malungkot sa Juzo Kingdom. Ngayon, sinira na rin ng pangalawang ranggo na Yazo ang kanyang taoismo. Ito ay napakahalaga sa pamilya Wang Fu. Sabi nga, isa itong malaking dagok. Ang junior na iyon ay nagngangalang Li. Malamig na sinabi ng bisita, si Qian Song Ancestor ay sumuporta sa kanya, pinatay ang lahat ng matatanda, at sinira ang taoismo ni Yazo. Qian Ancestor. Matapos marinig ang ganoong balita, ang pinuno ng pamilyang Wang Fu hindi napigilan. Ngunit bumagsak sa lupa, hindi makabango ng ilang sandali. Sa mundo ng gamot sa bato, sino ang hindi nakakaalam ng kapangyarihan ng Kian Songshu Ancestor, na hindi nakakaalam sa takot ng Kian Songshu Ancestor, at sa pagkakaroon ng summit? Kahit na ang isang behemoth tulad ng Medicine Kingdom ay dapat tatlong punto ng paggalang sa mga ninuno para sa Thousand Pine Trees. Ang pinuno ng pamilya Wangfo ay hindi naiwasang mapaupo sa lupa at tulala. Ilang sandali pa ay hindi na siya nakabalik sa kanyang katinuan. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik siya sa kanyang katinuan at nagtanong, kung gayon, kung gayon, ano ang dapat nating gawin? Sa pagsuporta ni Qian Songxiu kay Li sa pangkalahatan ay imposible para sa pamilyang Wangfo na maghayganti. Ganti. Ang Qian ay puno ng mga mahuhusay na tao, at ang Qian Songxiu ancestor ay puno ng mga peach at mga plum sa buong mundo. Hindi ko alam kung ilang hari ng demonyo at mga banal na bato ang nagmula sa kaniyang mga alagad. Hindi banggitin ang isang hindi magagapi na pag iral tulad ng Qian Songshou ancestor. Pagamat makapangyarihan ang kanilang pamilyang Wangfo, malayo sila sa huli kumpara kay Qian Songshan. Hindi pa banggitin na si Qian Songshan ay may nilalang na katulad ni Qian Songshou na namumuno. Pagaman ang taong ito na nagngangalang Li ay may suporta ng Qian Songshou ancestor, alam ng lahat na ang Kiansongshu ancestor ay hindi maaaring umalis sa Kiansongshan. Maliban kung ang taong ito na may apelidong Li ay hindi kailanman umalis sa Kiansongshan, mayroon pa tayong pagkakataon. Sa oras na ito, sinabi ni Haring Tuoshi sa malalim na boses matapos bumalik sa kanyang katinuan. Ang pinuno ng pamilyang Wangfo ay mahinang bamantong hininga at nagsabi, si Sia namanugang, Totoo na si Kian Songsho Ancestor ay hindi maaaring umalis sa Kian Songshan, ngunit ang Kian Songsho Ancestor ay may hindi mabilang na mga master, at si Kian Songsho Ancestor ay gumawa pa nga ng ilang magagaling na sage sa kanyang maraming mga disipulo. Baka ipapadala ni Kian Songsho Ancestor ang kanyang mga disipulo para protektahan ang lalaking ito na nagngangalang Li. Kian Songsho Ancestor is not someone to try fled with. Kung alam niyang nahawakan natin ang mga taong pinuprotektahan niya, tiyak na mauuwi ito sa kapahamakan. Pagamat Wang Fu the head of gusto din ng pamilya na kainin ang laman ni at inumin ang dugo ni Li ngunit mayroon pa rin siyang katinuan sa bagay na ito. Hindi kayang masakta ng ninuno ni Kian Song Shio. Ito ay isang bagay na alam ng maraming tao. Kaya, kailangan natin ang tulong ng medicine country. Sa oras na ito, sinabi ng sinaunang santo sa malalim na boses. Nang marinig ang mga salita ng sinaunang santo ni Nuno, ang bigong pinuno ng pamilyang Wang Fo ay hindi naiwasang mapapanatag. Napaupo siya bigla, sinabi, ayon sa kagustuhan ng ni Sa panahong ito, ang mga mata ng sinaunang Saint Ancestor ay nahulog kay Haring Chuo Shi, at sinabi niya ng dahan-dahan, kailangan namin ng tulong ng iyong Yao Ancestor ng pamilya Sian. Natatakot akong imposible ito, narinig ang mga salita ng sinaunang Saint Ancestor. Hindi napigilan ni Haring Tuo Shi ngunit nag-alinlangan siya at sinabi. Ang medicine ancestor ng Xi'an family ay ang pinakamatandang ninuno ng kanilang Xi'an family, itong ninuno ng kanilang Xi'an family ay nakabaon pa rin sa ilalim ng lupa sa ancestral land ng medicine country, mahabang taon na ang lumipas. Wala na siyang buhay, at kahit ang mga inapo ng kanilang pamilyang Xi'an ay hindi pa nakita ang maalamat na sinaunang ninuno ng gamot na ito. Ang sinaunang santo ni ay tumingin kay Haring Tuoshi at sinabi sa isang malalim na boses, maaari mo bang makilala ang iyong ninuno ng gamot? Si Haring Tuoshi ay nag-alinlangan sandali, nagmuni-muni sandali, at sinabi, ang pamilya Sian ay nahahati sa ilang linya, ang kanbagamat hindi ito direktang linya ng dugo, ang pamilya Sian ay may mga utos sa ninuno. Kung pinahihintulutan ng mga kondisyon, ang mga ina po bawat lahi ng pamilyang siyan ay maaaring makatagpo ng ninuno ng medisina kung kinakailangan. Ngayon ang angkan ko ay minana Sa teorya, ito ay maaari mong makilala ang Yao Ancestor. Siyan son-in-law, pagkatapos ay pumunta at makilala ang Yao Ancestor. Ang pinuno ng pamilya Wangfo ay narefresh din at nagmamadaling naakit. Hindi napigilan ni Haring Tuo na magnilay-nilay, at sinabing, makipagkita kay Yaozo, ito, hindi ito madaling bagay, ito. Ang ganoong bagay ay malaking bagay para sa pamilya Sian. Normal na sa kanya ang mag-alinlangan. Hanggat magagawa mo ito, hinding-hindi ka tretuhin ng masama ng pamilya Wang Fo. Mataimtim na sinabi ng sinaunang santo na ninuno, hanggat magagawa mo ito, tatanggapin kita bilang aking disipulo. Sa sandaling dumating ang mga salitang ito, out. Nagulat si Tuo Shi Wang. Narinig din niya ang tungkol sa mga sinaunang santo ninuno ng pamilya Wang Fu. Ayon sa alamat, ang sinaunang santo na ninuno ng pamilya Wang Fu ay isa ng Diyos Hari. Kung maaari mong sambahin ang isang Diyos Hari bilang iyong guro, ito ay isang bagay na inaasahan lamang ng maraming monghe na makamit. Si Haring Tuo Shi ay bumalik sa kanyang katinuan at hindi napigil ang huminga ng malalim. Sinabi niya sa malalim na boses, nakikita ng junior na ito si Yao Zhu, ngunit natatakot ako na hindi ko siya mahikayat na ipanganak. Ang sitwasyon ay natatakot akong hindi ito payagan ng bansa ng medisina. Para sa anumang pamana, ang pag-iral na nakabaon sa lupa ay hindi mabibaylang kayamanan. Makakatiyak katungkul dito. Sinabi ng sinaunang Saint Ancestor sa malalim na boses, pagkatapos mong makilala ang Medicine Ancestor, sabihin sa kanya na mayroong isang lahi ng tao na gumagawa ng alchemy tulad ng pagluluto. Ang kanyang mga kasanayan sa alchemy ay malamang na hindi pa nagagawa, point, I can promise him that at the same time, I willing to join forces with him. Hanggat itong si Likie ay madakip ng buhay, ang alchemy ay mapapabilang sa mga yaozo. Nag-isip si Haring Tuoshi saglit, pagkatapos ay kinuha. Isang malalim na hininga, at pagkatapos ay itinaas ang kanyang puso at same time, time na sinabi niya, Okay, pupuntahan ko si Yaozu ngayon din. Kung payag ba siya na lumabas sa bundok, hindi ko ito masisiguro. Sige. Tuldok-tuldok panipik. Bahagyang tumango ang sinaunang santo ni Nuno at sinabing, hanggat makikita mo si Yaozo. Ni Nuno, lutas na ang lahat. Pagkaalis ni Haring Tuoshi, mataimtim na sinabi ng pinuno ng pamilya Wangfo, Ni Nuno, kung makikipagsanib puwersa ka sa ang yao ancestor, kaya mo bang talunin ang kian song ancestor? No way. Umupo ang sinaunang saint ancestor. Prakan ang sabi. Sa katunayan, hindi nakakahiyang aminin ang ganoong katutuhanan. Sa pagtingin sa buong mundo ng gamot sa bato, walang gaanong tao ang maglalakas loob na sabihin na maaari silang makipagkompetensya sa Kian Song Ancestor. Kung ganito ang kaso, wala tayong pagkakataong manalo. Hindi naiwasang magulat ang pinuno ng pamilya Wangfo at nagmamadaling sinabi. Mabagal na sinabi ng sinaunang santo na ninuno, hindi ito mahalaga. Ang mahalaga ay hangga't ang Yaozu ng pamilya Xian ay handang kumilos, ang lahat ay magiging madaling hawakan. Kian Songshan man o Kian Song Shuzu, kung papatayin nila si Yaozu, ito ang magiging kaaway ng Medicine Country. Hilahin ang Medicine Country sa maputik na tubig na ito. Ang pinuno ng pamilya Wang Fo ay agad na nag at sinabi kaagad, ang aking ninuno ay matalino, kung ang Medicine Country, lamusong sa maputik na tubig na ito, ano ang mangyayari? Lahat ay madaling hawakan, panipi. Kung si Qian ancestor, ay isang matinong tao, dapat niyang maunawaan ang mga kahihinatnan ng pagiging isang kaaway ng Medicine Country. Gaano man siya kalakas, hindi niya magagawa, niyanig ng mag-isa ang buong Medicine Country. Mabagal na sabi ni Gu the Holy Ancestor. Ang pinuno ng pamilya Wang Fo ay bumalik sa kanyang katinuan at hindi maiwasang madama na ang planong ito ay hindi kapanipaniwala, at sinabi, para sa isang junior mula sa sangkatauhan na maging isang kaaway ng isang bahimeth gaya ng Yao Kingdom, si Qian Songshun ay malamang ay hindi ito gustong makita. Kahit gaano kalakas ang Qian Songshu Ancestor, hindi ko gustong sumumpo laban sa Medicine Kingdom para sa isang junior ay nakatayo sa pagkakaisa. Pagdating ng panahon, ibibigay ng mga ninuno ng Kian Song ang junior na nagngangalang Li, o si Kian Song ay ayaw na muling tumawid sa maputik na tubig na ito, pagkatapos ay ang junior na nagngangalang Li ang magiging hola nating ibon. Panipi. Tama na yan. Ilang sandali lang ay ibinabana na namin ang lalaking nagngangalang Li. Kung ang Medicine Country ay handang kumilos at pakse ng Giant Bamboo Country sa isang iglap, mas mabuti yun. Sa pagsasalita tungkol dito, ang mga mata ng sinaunang Saint Ancestor ay tumindi, na nagpapakita ng isang nakakatakot na pagpatay na intensyon. Para sa isang maalikabok na matandang immortal, hindi nila nais na ipanganak. Gayunpaman, ngayon na ang Wangfu family ay dumanas ng matinding pagkalugi, ang sinaunang Saint Ancestor ay hindi maaaring tiisin mo. Siya paglabas sa lupa ay determinadong labanan ang kaaway hanggang sa kamatayan. Sa lupaing ninuno ng Medicine Kingdom, sa isang palasyo, si Mingyezu, bilang inapo ng Medicine Kingdom, ay tinawag ang malalakas na lalaki na dumalo, kaarawan ng ninuno ni Chen Songxiu. Kaarawan ng ninuno ni Chen Songxiu. Tuldok. Natapos na ang piging ng kaarawan ni Songxiu ancestor. Ang malakas na lalaki na dumalo sa piging ng gamot sa ngalan ng Medicine Kingdom ay ipinatawag kaagad pagkatapos niyang bumalik. Panipi. Old Shi. Kamusta ang kaarawan piging? Nagtatanong na sabi ni Mingyezo matapos makita ang malakas na lalaki na ito. Ang malakas na lalaking ito na kumakatawan sa Medicine Kingdom sa piging ng kaarawan ay nagsabi, Prinsesa, sa palagay ko ay narinig na ng prinsesa ang tungkol sa nangyari sa piging. Hindi ko na isahin ngunit may isang bagay akong gustong iulat sa prinsesa. Panipi. Mr. Shi, sabihin mo lang. Sinabi ni Mingyezo. Ang mga pananaw ni Old She ay palaging kinikilala ng lahat ng matatanda. Panipi. Sa aking personal na opinyon, nabawi ni Kansong Shuzo ang kanyang lakas at nalutas na ang kanyang mga problema. Saglit na nag-isip ang malakas na lalaki. Sa wakas ay time time niyang sinabi. Imposible. Bago magsalita si Ming Yezo, ang matandang babae sa tabi niya ay hindi napigil ang magsalita ng may damdamin, sa pagkakaalam ko, ang sakuna ng Kiansong Shou Ancestor ay napakahirap, ito, at ngayon ay biglang nalutas ito. Hindi napigilan ni Ming Yezo na sabihin. Dapat ding malaman ng matandang Shi na si Kiansong Shou Ancestor ay humingi din sa amin ng tulong tungkol sa bagay na ito, ngunit kahit ang aming mga Wuswang Ancestors ay hindi ito malulutas. Minsang sinabi ni Ancestor Wuswang na walang solusyon sa problema ni Ancestor Kiansong Shou. Maliban kung makakalagpas siya sa mga huling tanikala at maging isang nilalang na maaaring umatake sa Immortal Emperor, maaari niyang sugpuin ang kalamidad na ito. Panipi Nang sabihin niya ito, hindi niya naiwasang maantig at sinabing masasabi bang nalagpasan ni Kian ancestor ang mga huling tanikala at naging nilalang na maaaring umatake sa Immortal Emperor. Panipi Ang pag-iral ng Immortal Emperor ay labis na nakakatakot. Maliban kung siya ay isang immortal emperor, natatakot ako na walang sinuman sa mundo ang makakatalo sa kanya. Ito ay tunay na kawalang kasiyahan sa ilalim ng immortal emperor. Natatakot akong hindi. Tuldok. Nagmuni-muni sandali ang malakas na lalaki at nagsabi, "Bagaman hindi ko malaman ang lalim ng Qian Song ancestor, sa aking personal na opinyon, ang Qian Song ancestor ay hindi pa bumabalik sa kanyang pinakamataas na estado." Nasa Likie ang problema. Kung hindi ko hulaan, dapat ay si Likie ang lumutas sa problema ni Kian Song Shou Ancestor. Panipi. Si Likie na naman. Ang matandang babae sa tabi ni Mingyezo ay hindi napigil ang magsabi, mareresolba niya talaga ang sakuna ng Kian Song Shou Ancestor. Ito ay masyadong masama. Kahit ang ating uswang ancestor ay hindi ito kayang lutisin. Nalutas ni Likie ang sakuna ng Kian Song Shou Ancestor. Nang marinig ang ganoong balita, maging si Yezo ay hindi napigil ang mapatitig. Malalim na sinabi ng malakas na lalaki, prinsesa, ito ay personal kung hula lang. Likiye na nakalutas sa problemang ito. Personal kung iniisip na ito ay higit pa kaysa doon. Natatakot ako na hindi lamang nalutas ni Kiansong Shou Ancestor ang sakuna, kundi pati na rin na maaari niyang lisanin ang Chensong Mountain. Malaya na siya. Maaari ba talagang umalis si Kiansong Shou Ancestor sa Chensong Mountain? Ang matandang babae sa tabi ni Ming Yezo ay hindi napigil ang maitim ang kanyang mukha. Isang pag-iral tulad ni Kiansong Shou Ancestor na maaaring mabuhay ng mahabang panahon, at isang pag-iral na tulad niya na maaaring pangalanan na isang God Emperor, ay katakutan ng lahat. Maraming pamana sa kabutihang palad, hindi makaalis ang ninunong Kiansong Shou sa Chensong Mountain. Kung hindi, baka madaig niya ang lahat ng kalaban sa mundo ng gamot sa bato. Ngayong makakaalis na ang ninuno ng Kiansong sa Chensong Mountain, hindi lahat ay natutuwa na marinig iyon ayon sa balita, dahil maraming sekta, tiyak na hindi magandang bagay para sa Kiansong ancestor na umalis sa Chensong Mountain. Isipin mo na lang na ang isang Diyos na Emperador na maaaring mabuhay sa mundong ito at puno ng sigla ay makakalakad sa mundo ng gamot sa bato tulad nito. This is what a eh, nakakatakot. I'm afraid that's the case. In my personal opinion, this is probably 1 out of 10. Team time na sinabi ng malakas na lalaki. Tumitig sandali si Mingai Shashou at dahan daw ang sinabi, maaaring umalis ang ninuno ng Qian Song Show sa Chensong Mountain. Panipi. Isa pa. Nagmuni-muni sandali ang malakas na lalaki at nagsabi, sa aking palagay, malamang na pinuprotektahan ni Kian Songshou ancestor si Li Kie. Kung hindi, hindi niya susuportahan si Li Kie at masisira pa ang buhay ni Yazo ng pamilya Wang Taoismo, panipi, talagang may kakayahan itong Li Kie. Sinabi ng matandang babae sa tabi ni Ming Yezo, noon, personal na nagpunta si Ye Ching sa Chensong Mountain upang i lobby ang mga ninuno ng Kian Songshou, na sa kanila na bigyan siya ng patnubay at protektahan siya, ngunit hindi pumayag ang mga ninuno ng Kian Song Shou. Ngayon na talagang mahikayat ni Li Kie si Kian Song Shou Ancestor, tila ito ay talagang kapansin-pansin. Panipi. Ang buhay na ito ay nakatakdang maging napakasigla. Si Mingyezo ay nagpakita ng isang malabong ngiti, nakakaakit sa lahat, at sinabing, Ye Ching at Mi Aunan, nakatagpo sila ng napakalakas na kalaban. Panipi. Dahil sa mga salita ni Ming Yezo, napabuntong hininga ang malakas na lalaki at hindi nang ahas na magkomento ng madali, dahil si Naya Ching at may auna na binanggit ng prinsesa ay ang mga taong may pinakamagandang pagkakataon na maging immortal emperor ngayon. Old Shi, bantayan mo ako. Tuldok, pumunta tayo sa tabi ni Haring Takushi. Sa wakas, inutusan ni Ming Yezo ang malakas na lalaki na sabihin. Si Haring Tuo Xi ay... Nang marinig ang mga salita ni Ming Yezo, hindi maiwasan ng malakas na lalaki na magulat. Narito ang sinaunang santo na ninuno ng pamilya Wang Fo. Sinabi ni Ming Yezo, mukhang hindi susuko ang pamilya Wang Fo. Panipi. Naiintindihan ko. Agad na sinabi ng malakas na lalaki, kung may kilusan, isusumbong ko kaagad sa prinsesa. Pagkatapos ng kaarawan ng Kian Ancestor at gumawa ng kasunduan sa Kian Songshu Ancestor, Umalis si Likie sa Kiansongshan kasama si Mrs. Zian at tumungo sa Medicine Country. Kasama rin sa kanya ang matandang demonyong Iron Ant. Pagdating sa Medicine Country, umatras ang Iron Ant. Kung hindi lang siya sinundo ni Likye, baka nakatakas na siya at hindi nang ahas na pumunta sa bansa ng medisina. Matapos makapasok sa Medicine Country, mas lalo pang natakot ang Iron Ant. Mas gugustuhin niyang maglakad sa ilalim ng lupa kaysa ipakita ang mukha sa lupa. Nang makita ang ekspresyon ni Tai Yi, maging si Mrs. Ziyan ay hindi naiwasang magtanong, anong masamang bagay ang nagawa mo? Takot na takot ka, hindi mo sana ninakaw ang pambansang kayamanan ng Medicine Country, tama? Mga magnanakaw, at maging si Mrs. Ziyan ay nagdududa kung talagang nagnakaw siya ng ilang kayamanan mula sa Medicine Kingdom. Hindi, talagang hindi. Agad na nanumpa si Taiyan, ako ay isang mabuting tao at isang tunay na monghe na sumusunod sa batas. Paano ko magagawa ang gayong mga palihim na bagay? Tungkol sa panata ni Taiyan, si Likie ay kalmado lang at walang malasakit. Tuldok. Sinulyapan niya ito at sinabing, kung mabuting tao ka, mabuti akong tao. Panipi. Hey, hey, sobrang nakakagulat ang mga salita ng young master. Natawa si Taiyi, at baka ito ay nakatago sa iba, ngunit hindi ito may tatago sa mga mata ni Likie. Okay, kuwag kang mahiya at linawi ng daan para sa akin. Kailangan pa nating mag-cover ng maraming lugar para makuha ang mga materyales na kailangan mo. Sabi ni Likie kay Thai Ant. Tumugon si Iron Ant at agad na binuksan ang daan sa unahan ng walang sabi-sabi. Para sa kanya, ang mga gamot na nakolekta sa oras na ito ay napakahalaga sa kanya. Natakot man siya sa Medicine Country, isinantebi niya muna ito sa ngayon. Nagpatuloy si Likie at ang iba pa, nangongolekta ng mga halamang gamot. Napakabihirang ng ilang mga panggamot na materyales na kailangan ng Iron Ant. Sa wakas, upang mas mabilis na mapili ang mga kinakailangang gamot, inilabas ni Likie ang Medicine Chicken. Ang Medicine Chicken ay isang espiritual na nilalang na napakahusay sa paghahanap ng gamot. Kahit magkalayo sila, naaamoy ng Yao Dao Chicken ang medicinal smell ng bawat elixir. Ang Yao Dao Chicken ay mahahanap pa nga ang lugar kung saan tumutubo ang bawat medicinal material by instinct. Ang bansa ng medisina ay malawak at ito ay matatagpuan sa medicine vein, isa sa tatlong pangunahing ancestral vein sa stone medicine world, sa ganoong lugar, sa tulong ng gamot na manok, nagiging madali ang pagkolekta ng gamot, na ginagawang likie at ang iba ay higit pa sa sapat na oras upang magmadali sa Medicine Country upang dumalo sa Medicine Master Conference. Ang bansa ng medisina ay mas angkop na sinasabing isang sinaunang mana kaysa isang sinaunang bansa, kahit na. Ang pamana ng Medicine Country ay sama-samang tinatawag na Medicine Country, ngunit. Pagkaraan ng mahabang panahon, hindi na pinamunuan ng Medicine Kingdom ang malawak at walang katapusang lupaing ito. Hindi ito nangangahulugan na ang Yao Kingdom ay walang kakayahan na pamunuan ng malawak at walang katapusang lupaing ito, ngunit ang Yao Kingdom ay karaniwang hindi namamahala sa lupaing ito. Ang pangunahing lakas ng Yao Kingdom ay karaniwang nananatili lamang sa ancestral land. Sinasabi ng alamat na sa malayong nakaraan, sa panahon ng pangunguna, ang Medicine Kingdom ay minsang namuno sa malawak na lupaing ito, nagtatag ng isang kataas-taasang imperyo, at lubhang maunlad. Hindi ko alam kung bakit, ngunit sa isang tiyak na punto sa panahon ng mga emperador, ang Yao Kingdom ay nagsimulang sumuko sa pamamahala sa malawak na lupaing ito, at mula noon, ang direktang linya ng Yao Kingdom ay naging napakababa at bihira kahit nagpapakita ng mukha nito. Ang tiyak na dahilan ay hindi alam sa labas ng mundo, at ang mga susunod na henerasyon ay hindi malalaman ang dahilan kahit na higit pa. Sa madaling salita, Mula noon, ang Medicine Country ay naging low-key at misteryoso, at kakaunti pa nga ang mga alagad na ipinanganak. Bagamat ang direktang angka ng Medicine Country o ang maharlikang pamilya ay sumuko sa kanilang pamamahala sa malawak at walang katapusang lupain ng Medicine Country, ang Medicine Country ay ang Medicine Country pa rin at ang lupaing ito ay palaging pag-aari ng Medicine Country. Sa malawak na lupaing ito, gaano man karami ang mga mana, Gaano man karami ang mga sekta, lahat sila ay tapat sa maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom, maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom. Paglabas sa mga sanga at baging, ang kanilang mga ninuno ay hindi mapaghihiwalay sa Medicine Country. Pagamat hindi na namamahala sa lupaing ito ang maharlikang pamilya ng kaharian ng Yao, pinamamahalaan pa rin ng mga haring ipinagkaloob ng kaharian ng Yao ang lupaing ito para sa maharlikang pamilya ng kaharian ng Yao. Sa loob ng milyon-milyong taon, walang narinig na prinsipe kung sino ang nang-ahas na mag-alay lupain sa lupaing ito. Xinjiang, ang mga nagtatag ng sariling bansa. Ito ang kapangyarihan ng Medicine Country, at ito rin ang kagandahan ng Medicine Country. Sa isang sekta, tatlong emperador, at apat na Medicine Emperors, walang sinuman sa mundo ang nakakaalam kung gaano kalakas ang kanilang pamana. Ang kapangyarihan ng Medicine Country ay hindi walang kabuluhan. Ang Medicine Kingdom ay itinayo sa Medicine Veins, isa sa tatlong ancestral veins ng Stone Medicine Kingdom. Bilang isa sa tatlong pangunahing ancestral veins ng Stone Medicine Kingdom, ang Medicinal Vein ay ipinakalat na may hindi mabilang na mga alamat sa buong panahon. Of the Medicinal Vein, may pangkat ng mga lahi na may dugo ng mga tunay na Diyos, may mga alingaw-ngaw din na ang mga sekreto ng mga tunay na immortal ay nakatago sa isang lugar sa mga ugat ng gamot. Ito ay napakalaking ugat, puno ang mga ugat ng gamot, Nang mga lihim, at ang buong panggamot na ugat ay umaabot sa daan-daang milyong milya, ang teritoryong kasangkot ay mahirap kalkulahin, na sumasaklaw sa halos lahat ng lugar ng panggamot. Karamihan sa teritoryo ng medicine territory ay kabilang sa medicine country. Pukod dito, ang ancestral land ng Medicine Kingdom ay itinayo sa isang mountain pass na maaaring pumasok sa lugar kung saan nagmula ang maalamat na mga ugat ng gamot at sinasakop nito ang isang napakalawak na lugar. Dapat mong malaman na ang pangalang, Medicine Veins, ay hindi basta-basta binibigay. Bansa, pinagmulan, sinasabing maraming haring gamot ang tumutubo doon. Kung tungkol sa buong linya ng panggamot, ito ang banal na lupain ng mga elixir at elixir, may mga taong gumawa pa nga ng mga estatistika na 70 hanggang 80% ng mga elixir at elixir sa mundo ng gamot na bato ay nagmula sa teritoryong ito. May isip na ang Yao vein ay naglalaman ng napakaraming elixir at elixir. May mga sabi-sabi pa na may mga elixir na tumutubo sa lupang ninuno ng Medicine Kingdom. Sa ganitong paraan, ang Medicine Kingdom ay nakaupo sa pinakamahalagang mapagkukunan ng medicine vein at sinakop ang isang walang katulad na malawak na lupain. Kung ito man ay ang kahalagahan ng mga ugat na panggamot o ang kalawakan ng teritoryong ito. Hindi ko alam kung gaano karaming mga tagapagmana at monghe ang nag-iimbot nito, gayunpaman, sa loob ng milyon-milyong taon, kahit na maraming mga tagapagmana at mga monghe na nagkaroon ng ideya, ng bansa ng medisina, gayunpaman, kakaunti ang aktual na kumikilos. Huwag makipagkumpetensya sa Medicine Kingdom para sa mga ugat ng teritoryo at gamot. Kahit na may mga taong nagnakaw ng mga elixir ng Medicine Country, walang gaanong tao maliban kung kumain sila ng puso ng tigre at maging tapang ng leopardo. Ang teritoryo ng medicine country ay walang katapusan, at ang mga ugat ng gamot ay napakahaba. Sa pangkalahatan, ang maharlikang pamilya ng medicine country ay hindi makikialam sa pagpili ng mga elixir at herbs sa teritoryo at gamot na ugat ng medicine country. Hanggat ikaw may kakayahan at kakayahan, magagawa mo ito sa lupain ito. Gayunpaman, walang sino man ang maaaring pumili ng mga elixir mula sa lupaing ninuno ng Royal Family ng Medicine Kingdom. Nang walang pag-aproba at pahintulot ng Royal Family ng Medicine Kingdom, sila hindi man lang makatapak sa bundok na ito. Siyempre, maraming makapangyarihang monghe na naging interesado sa eksena sa Mountain Pass na ito sa loob ng milyon-milyong taon, at marami ring makapangyarihang monghe na gustong pumuslit sa lupang ninuno ng Medicine Kingdom para nakawin ng hari ng medisina, at ang elixir. Gayunpaman, sa loob ng milyon-milyong taon, iilan lamang ang nagtagumpay. Ang karamihan sa mga tao ay namatay ng malubha doon bago man lang tumuntong sa daanan ng bundok. Sinasabi pa nga na ang isang haring Diyos ay minsang namatay ng malungkot sa lupaing ninuno ng Medicine Kingdom. Yamaguchi ito ay tiyak na dahil ang maharlikang pamilya ng Medicine Kingdom ay napakalakas na sa mga susunod na henerasyon, mas kakaunti ang mga tao ang nangahas na sumilip sa lupaing ninuno o nakawi ng hari ng medisina at ang elixir. Siyempre, palaging may mga taong hindi natatakot sa kamatayan. Sa nakalipas na sampung libong taon, mayroong isang matapang na tao na nagngangalang Black Fox. Ang lalaking ito na nagngangalang Black Fox ay lumitaw mula sa kung saan libu-libong taon na ang nakalilipas. Sa oras na iyon, walang sinuman sa mundo ang nakakaalam kung saan siya nanggaling o kung saan siya naruroon. Isa siyang demonyo o isang taong bato. Alam ng sinuman, kahit na ang mga tagalabas ay hindi alam kung siya ay lalaki o babae. Noong una, ang lalaking ito na nagngangalang Black Fox ay hindi nakakaakit ng atensyon ng sinuman. Pagamat nagnakaw siya ng mga kayamanan mula sa ilang mga sekta at kaharian, hindi siya nagdulot ng anumang sensasyon. Hanggang sa makalipas ang isang taon, talagang nakalusot siya sa Jinghai Sect at nagnakaw ng ilang mga kayamanan. Ilang mga kayamanan mula sa inalis ang Jinghai Sect. Pagkatapos kumalat ang balita, nagdulot ito ng sensasyon. Noong panahong iyon, nag-alok pa ang relihiyong Jinghai ng mataas na presyo para sa ulo ng itim na fox. Mula nang magnakaw siya ng ilang kayamanan mula sa Jinghai religion, lalabas si Black Fox para gumawa ng isang bagay paminsan-minsan, partikular na naghahanap ng pinakamakapangyarihang inheritance sect na aatake. Maraming makapangyarihang pamana mula sa kaharian ng Kao, lambak ng Shichong, kaharian ng Shifang, at iba pa ang ninakaw niya. Ang pinakanakakagulat ay ang pagnakaw niya ng isang sagradong damo mula sa Hoof Heaven Valley ng isang double emperor. Matapos ang insidenteng ito ay halos mabaligtad ang buong kaharian ng hayop, ang Hutian Valley ay nag-alok ng isang nakakagulat na presyo para sa ulo ng itim na fox. Gayunpaman, walang sinuman ang nagtagumpay. Ayon sa alamat, minsang nakapasok ang black fox sa dyanlong family. Gayunpaman, kalaunan ay lumabas ang mga chismis na bagaman matagumpay na nakapasok ang black fox sa dyanlong family, nabigo siyang nakawin ang kayamanan at natuklasan ng dyanlong family. Gayunpaman, siya ay buong puso siyang tumakas at nakatakas mula sa pamilya Janlong. Matapos mabaygo ang Black Fox sa pagkakataong ito, nakagawa siya ng napakaraming kaaway, at inakala ng maraming tao na susuko si Black Fox. Sa katunayan, pagkatapos ng mahabang panahon, ang itim na Fox ay hindi na muling nagpakita sa mga mata ng mundo. Ngunit pagkatapos ay isang kakila-kilabot na nangyari. Ang itim na fox ay pumasok sa ancestral land ng Medicine Kingdom at ninakaw ang Supreme Fairy Treasure ng Medicine Kingdom Royal Family. Siya ay natuklasan ng maraming ninuno ng Medicine Kingdom at kinugkob ng maraming ninuno ng Medicine Kingdom. Ayon sa alamat, minsang sinubukan ng Black Fox na tumakas mula sa lupang ninuno ng Medicine Kingdom sa pamamagitan ng pag-asa sa kanyang walang katulad na kakayahan. Sa kasamaang palad, nabigo siya sa huli at napalibutan siya ng mga matatanda ng Medicine Kingdom. Sa wakas, pinugutan siya ng ulo ng mga mga elder ng Medicine Kingdom. Nagkaroon pa nga ng mga alingaw nga umamaya na ang mga ninuno ng Medicine Country ay dinurog ang abo ng itim na fox at ikinalat ang kanyang abo sa lupain ng Medicine Country upang bigyan ng babala ang mga may lihim na motibo patungo sa Medicine Country. Hindi alintana kung ginawang abo o hindi ni Yao ang Black Fox. Ang tiyak ay hindi na muling nagpakita ang Black Fox mula noon. Dahil dito naging negatibong halimbawa ang Black Fox. Maraming makapangyarihang tao na nag-iimbot sa tinubo ang bayan ng bansang gamot ang gagamit ng Black Fox bilang babala kahit na ang isang taong tulad ni Black Fox, na nagawang tumakas mula sa pamilyang Janlong at nagnakaw ng mga kayamanan mula sa Tishan Valley, ay namatay ng Kalunos Lunos sa Medicine Kingdom. Kung gusto ng iba na nakawin ang mga kayamanan o elixir mula sa ancestral land ng Medicine Kingdom, sila dapat muna kailangan mong timbangin ang iyong sarili. Pangalawang update sa 4 p.m. Isang bagay na dapat ipaliwanag, ang VIP Readers Group ng Emperor ay tumatanggap lamang ng mga VIP Reader. Ang mga mambabasa na sumali sa grupo ay dapat na nag-order ng lahat ng mga libro. Upang makasali sa grupo, kailangan mong ipakita sa administrator ang isang screenshot ng lahat ng mga order. Ang grupong ito ay ginagamit upang talakayin mga plot at pansuportang papel. Maaaring sumali sa ordinaryong grupo ang mga ordinaryong mambabasa, sana malaman ito ng lahat ay pumasok sa medicine country, at inilabas ni Likie ang medicine chicken upang kolektahin ang mga panggamot na materyales na kailangan para gumawa ng mga elixir para sa mga bakal na langgam. Ang medicine country ay orihinal na pinakamalaking natural na hardin ng gamot sa mundo ng gamot na bato, at sa tulong ng Yao Dao Chicken, masasabing naging mas madali ang pagpili ng mga materyales na panggamot. Gayunpaman, ang Yao Dao Chicken ay nagdulot din ng kaguluhan para kay Likie. Ang medicine chicken ay isang bihirang ibon, at para sa mga pharmacist, ito ay higit na isang kayamanan. Hindi ko alam kung ilang pharmacist ang maglalaway sa naturang medicine chicken. Kaya, sa araw na ito, umakyat si Yao Daoji sa Kishan Mountain at pumili ng snake laway spirit strain. Nang lumipad ito pabalik at damapo sa balikat ni Likie, hinabol ito ng isang tim pababa ng bundok. Mayroong daan-daang tao sa pangkat na ito, at lahat sila ay malalakas na lalaki. Ang kanilang dugo ay umiikot na parang ilog. Ang daan-daang malalakas na lalaki sa pangkat na ito ay pawang nakasuot ng mga damit na daost. Kabilang sa kanila, mayroong mga lalaking bato, halimaw, at lahat ng uri ng tao. Ang pinuno ay isang angka ng demonyo na may mga mata ng tigre at nuo, Masasabi ng isang tao sa isang sulyap na siya ay isang naliwanag ang hari ng tigre. Ang matandang ito na naging isang naliwanag ang hari ng tigre ay nakasuot ng gintong damit na tao, may hawak na fly whisk, at may mga putok ng sipol na nagmumula sa likuran, ang kapangyarihan ng tigre, ang mga sound wave na nagmumula sa kanya ay tila kayang sirain ng lahat. Ang gayong iginagalang at maliwanag na haring tigre ay nakarating na sa kaharian ng pinarangalan ng mundo. Ito ang tugatog ng kaharian ng banal na guro. Maaari siyang tumuntong sa kaharian ng banal na emperador anumang oras. Ang Daos Tiger King ay nagmamadaling bumaba ng bundok kasama ang daan-daang makapangyarihang mga disipulo. Nang makita niya ang Yao Dao Chicken na nakatayo sa mga balikat ni Likie, biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Pagamat hindi nila napapalibutan si Likie at ang iba pa, sila ay hugis pa may na, por masayon ay maaaring palibutan sila anumang oras. Infinite Heavenly Lord, inanunsyo ng Tiger King Daos ang kanyang Daos na titulo kay Likie, humakbang pasulong at sinabi kay Likie, itong Daos na kaibigan. Si Pindao ang master ng Bayon Temple. Ang gamot na ito ang Daos na manok ay unang natuklasan namin sa Bayon Temple. Kaya, pakiusap sa kapwa dawos na ito na ibalik ang nakapagpapagaling na Daos na manok na ito sa ating Beyond Chicken. Tayo, ang Beyond Chicken, ay gagantimpalaan ng malaki. Ibalik ito sa iyo. Ngumiti si Likie. Pagkaraan ng ilang sandali. Sabi niya, ang manok na yaw daw na ito ay pinalaki ko. Hinahabol mo ang aking pambihirang ibon, at wala akong pakialam sa iyo. Napakaganda na nito. Anong ebidensya ang mayroon ka na ito ang aking pinalaki? Panipi. Kami sila ang unang sumupil sa Dow Chicken, ngunit hindi kami nag-iingat. Nakatakas ito at dinampot mo ito. Nakangiting sabi ng isang malakas na lalaki sa likod ng Bayon Temple. Walang duda na gustong agawin ng grupong ito ng malalakas na lalaki mula sa Bayon Temple ang medicine chicken na ito. Hindi ito nakakagulat kahit sino pa ang makakita ng kakaibang ibon tulad ng medicine chicken maglalaway sila Ang master ng Beyond Temple ay tumingin kay Likiye at nakita sa kanyang mga mata na si Likiye ay ordinaryo Pagkatapos ay tumingin siya kay Madam Zian at nakita niya na ang dugo ni Madam Zian ay napigilan Base sa sarili niyang kalkulasyon maaaring hindi mas malakas sa kanya ang babaeng nasa harapan niya Tumingin muli sa Carwoheng sinasakyan ni Likiye ito ay isang napaka-ordinaryong dahil dito, ang Beyond Temple Master ay nakaramdam ng paghamak. Sa kanyang opinyon, si Likie at ang iba ay mula lamang sa isang maliit na sekta at hindi magiging ganoon kalakas. Ang master ng Beyond Temple ay hindi kasing lakas ni Madam Zian. Hindi nakakagulat na hindi niya makita ang ugali ni Madam Zian kapag pinigilan ni Madam Zian ang kanyang blood energy. Kabayan Dawast, ito man ang medicine chicken ay iyong pinalaki o hindi, ang ating bayangwan ay hindi nagsasamantala sa iba. Ang gat inilipat mo ang gamot na manok na ito sa ating bayangwan, ang presyo ay maganda. Pag-usapan, mahinahon na sabi ni Master Beion Temple. Hindi madaling makatagpo ng gayong panggamot na manok. Para sa Beion Temple, paano nila ito mapapalampas? Kaya naman, ang may-ari ng Beyon Temple ay may tendensya na bumili at magbenta sa pamamagitan ng puwersa. Payag man o hindi si Likie, bibili siya ito, itong panggamot na manok. Not for sale, mahinahong sabi ni ng nang hindi man lang itinaas ang kanyang mga talukap. Sa sandaling sinabi ni Likie ang mga salitang ito, biglang nagdilim ang mukha ng pinuno ng Beyon Temple, at pinalibutan na sila ng mga makapangyarihang disipulo ng Beyon Temple. Halata nakitang-kita ang kanilang poster. Kung hindi magbenta si Likie, gagamitin nila Pilitin. Sa ganoong pananakot na tindig, kung siya ay isang monghe mula sa isang maliit na sekta, siya ay matatakot na ang kanyang mga paa ay mahina at siya ay masunurin lamang na mag-alok ng gamot na manok. Ang mga paraan ng pananakot ni Beian Temple Master ay higit pa rito. Sinabi niya sa malalim na boses, dapat ding malaman ng mga kapwa tawista na ang Yao Dao Chicken ay isang espiritual na ibon, at ang mga banal ay naninirahan dito. Hindi ka binili ng Temple Master na ito para pagyamanin ang sarili niyang mga bulsa. Itong manok na gamot, ang Panginoon ng Templong ito ay inutusan ng makalangit na tao na si Ye Ching Cheng, si Mr. Ye. Kami, Beyond Temple, ay inutusan ni Mr. Ye na pumunta sa Medicine Country para mangulekta ng gamot. Panipituldok-tuldok-tuldok. Tuldok, tuldok. Ngayon, nakita ko. Itong gamot na manok mula sa kapwa ko daos. Manok, hindi ko maiwasang isipin ang utos ni Mr. Ye. Minsan ay inutusan ni Mr. Ye ang mga bayani ng mundo na humanap ng gamot na manok para sa kanya. Pinili ng matandang daos ang gamot na ito, manok bilang pagpupugay kay Mr. Ye, kaya hiniling niya ang kaibigang tao na ito na makipaghiwalay sa kanya. Kapag ang mga kapwa tawista ay pumunta kay Shiyu isang araw, tiyak na sasalubungin siya ni Mr. Ye at gantimpalaan siya ng bukas palad. Sa pagsasalita tungkol dito, ang Panginoon ng Beyan ang templo ay agresibo. Nang sabihin ni Master Beyan ang mga salitang iyon, napakalinaw ng implikasyon. Ang hindi pagbibigay sa kanya ng anumang pabor ay nangangahulugan ng hindi pagbibigay kay Ye Ching Cheng ng anumang pabor. Alam ng sino mang may kaunting kaalaman sa mundo ng gamot sa bato na si Ye Qing Cheng ang magiging immortal emperor sa hinaharap. Sa buong mundo ng gamot sa bato, hindi ko alam. Gaano kor aming tao ang optimistiko tungkol sa kanya, na nakakaalam kung gaano kor aming makapangyarihang mga monghe, na nakakaalam kung gaano kor aming makapangyarihang mga mana ang tapat sa kanya. Masasabing sa larangan ng medisina sa bato, kapag binanggit ang pangalang Ye Qing Cheng, Maraming tao ang matatakot sa kanya at magbibigay sa kanya ng labis na pagmamahal. Sa larangan ng panggagamot sa bato, minsan ay may nagsabi na si Ye Ching ay may daan-daang general na nakaupo. Bagamat ang pahayag na ito ay medyo pinalaki, sapat na upang ipakita kung gaano kaakit-akit si Ye Ching Cheng. Maraming malalaking figure ng mas lumang henerasyon ang handang maglingkod siya. Wap. Tulad ng Bayengwan, isa rin itong first class na sekta sa Shio. Para sa ganitong klaseng sekta, lahat ay handang maging tapat kay Ye Ching Cheng. Handa silang maglakbay sa buong mundo para kay Ye Ching at mangulekta ng gamot para sa Ye Ching May isip nito kung gaano kahusay ang alindog ni Ye Ching It's none of my business. Sabi ni Li Qi nang hindi kumukurap sa banta ni Master Bayon. Hindi mo alam kung paano mabuhay o mamatay. Isang malakas na lalaki mula sa Bayon Temple ang malamig na sumigaw at nagsabi, Young Master Ye ay isang walang katulad na nilalang sa langit. Oo, hindi nila kaya. Ngayon si Mr. Ye ay interesado sa iyong gamot. Dawas na manok ang iyong karangalan, kaya't Ayelay ang nakapagpapagaling na dawas na manok ng masunurin, kung hindi, walang lugar para sa iyo sa mundo ng gamot sa bato. Sa pagkakataong ito, pinalak na ni Guan na makipag-away sa isa't isa. Kung hindi ibebenta ni Lekie ang panggamot na manok na dawest, nanakawan lang sila. Si Kie ay tamad na tumingin sa kanila. Marahan niyang iwinagayway ang kanyang kamay at sinabi kay Mrs. Zian, Zian, hayaan mo sila, kung hindi, patayin silang lahat. Sa oras na ito, wala siyang pasensya na makipaglaban sa Bayon Temple. Pumaba si Mrs. Zian mula sa karwahe, kumislap ang kanyang mga mata, at malamig na sinabi niya kay Master Bayon at sa iba pa, aalis ka ba ng maglakad, o hihiga ka at dadalhin. Ano malakas na tono, hindi ko alam kung mabubuhay o mamamatay. Malakas na sigaw ng isang malakas na lalaki mula sa Bayon Temple. May tunog ng pa, bago pa matapos ang sinabi ng malakas na lalaki ay nasampol siya at tumalsik ang dugo. Sa sandaling ito, ang dugo ni Mrs. Zian ay tumataas, ang kapangyarihan ng banal na emperador ay gamulong, ang demonyong emperador ng henerasyon ay mayabang, at ang mga anino ng kawayan ay umuuga, na nagpaparamdam sa mga tao na para silang nasa dagat ng kawayan. Holy Emperor, nang hindi na napigilan ni Madame Zia ng kanyang dugo at sumabog sa kapangyarihan ng imperial, ang mga ekspresyon ng malalakas na lalaki sa Bayon Temple na naruroon ay nagbago ng gusto, at umatras sila ng ilang hakbang lalo na ang master ng Bayan Temple, namutla ang kanyang mukha. Sa sandaling ito, alam niyang nawalan siya ng paningin at nabulag. Kung tutusin, siya ang master ng isang sekta. Mabilis siyang natauhan, itinaas ang kanyang kamao kay Mrs. Zian at sinabing, ikaw pala ang Rum Zian Demon King ng Giant Bamboo Kingdom. Ako ay ignoranti at na-offend ka. Please hi please apologize for the offense just now. Habang sinasabi niya ito, Yumuko siya ng malalim. Ang mga bundok ay hindi nagbabago at ang tubig ay hindi nagbabago. Sa muli nating pagkikita balang araw, kamahalan Zian, ako ay magpapalim. Pagkatapos magbigay galang ang guro ng Beyond Temple, agad siyang tumalikod at umalis kasama ang kanyang mga alagad. Ang master ng Beyond Temple ay isa talagang matandang soro, nakakakita ng hangin at pinapatnubayan ang barko sa tuwing makakatagpo siya ng taong mas makapangyarihan kaysa sa kanyang sarili, agad siyang susuko at outres. Masasabi pa nga na kaya niyang magunat at yumuko. Tumigil ka. Sa sandaling ito, malamig na sumigaw si Likie. Ang Beyond Temple Master at ang iba pa na malapit ng makatakas ay agad na huminto at hindi ng ahas na tumakas, kung tutusin, labis silang natakot na magkaroon ng isang banal na emperador dito. Young Master, ngayon lang namin nabulag ang aming mga mata at hindi nakilala ang Master. Kumihingi kami ng paumanhin para dito. Sana ay hindi mo titingnan ang mukha ng monghe kundi ang mukha ng Buddha. Para sa kapakanan ni Young Master Ye. Ang Master ng Beyond Temple ay abala sa paghingi ng tawad, sabi. Ikanaway ni Li ang kanyang kamay at mahinahong sinabi, Ye Ching hindi kita kilala. Gayunpaman, dahil pinilit mong banggitin si Ye Ching kaya lang. Ililigtas ko ang iyong buhay para lamang magdala ng mensahe kay Ye Ching Cheng. Hanggat bilang kasama kita, likye saan man ako naroroon, hanggang saan ang mundo, lumayas ka sa aking landas. Kung maglakas loob siyang guluhin ako, o kung ang mga masasamang tao sa paligid niya ay maglakas loob na guluhin ako... Maaga o huli ay gagawin ko, personal na pumunta sa Shifeng Kingdom at sirain ang Shifeng Kingdom. Ang mga salita ni Li ay agad na nagpabago sa mukha ni Master Bayon. Gayunpaman, siya ay isang matandang soro kung tutuusin, may kakayahang maginat at kumanta. Iniyuko niya ang kanyang ulo at sinabing, tatandaan ko ang maingat ang mga salita ng young master at tiyak na sasabihin ito ng personal kay G. Yeah. Pagkatapos nito, hindi na siya nang ahas na manatili pa, tumalikod siya at umalis kasama ang kanyang mga alagad. What a old fox! Nang makita niyang hindi maganda ang sitwasyon, tumakbo siya ng walang mukha o dignidad. Nakakahiya talaga ang ganyang kapal ng balat. Sa pagkakataong ito, lumabas sa lupa ang langgam na bakal at napabuntong hininga, sabi. Ang pag-alam kung paano umabant at umatras ay hindi naman isang masamang bagay. At least mailigtas mo ang iyong buhay. Sabi ni Likie na may mahinang ngiti. Kumapang ang bakal na langgam mula sa lupa at sinabi kay Likie, balak talaga niyang master na maging kaaway ni Ye Ching Cheng. Sumulyap si Likie sa kanya at sinabi, ano ang problema? Ang sinumang hamarang sa aking daan ay papatayin ng walang awa, kahit na ano. Kung sino man ito ay pareho. Narinig ko na ang tagapag-alaga ni Ye Ching ay isang napakahusay na higanti. May mga chismis na siya ay isang hindi magagapi na higanti na mas nakakatakot pa kaysa sa ninuno ni Kian Song Show. Ayon Ant pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, ipinalam niya kay Likie ang napakahalagang balitang ito. Isang nilalang na mas makapangyarihan kaysa Kian Song Show Ancestor. Sino ito mula sa Stone Medicine World? Nang marinig ang mga salitang iyon, hindi napigilan ni Mrs. Sian na mapakilos. Kilala ang reputasyon ni Qian Ancestor sa mundo ng stone medicine. Pagamat hindi niya tinatawag ang kanyang sarili na God Emperor, maraming tao sa stone medicine world ang gumagalang sa kanya bilang God Emperor. Mula sa isang panahon hanggang sa isa pa, alam ng maraming tao na sa gamot sa bato mundo. Sa mga naging immortal emperor sa mundo ng gamot sa bato, malamang na walang mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Nabalitaan din ni Mrs. Sian na may ilang tao sa mundo ng gamot sa bato na mas makapangyarihan kaysa Kian Songshu Ancestor, ngunit hindi pa niya nakita o narinig ang gayong tao na nagpapakita ng kanyang mukha. Umiling si Tai Yi at sinabing, hindi ko alam ang mga detalye. Narinig ko na ang walang katulad na Celestial na nilalang na si Ye Ching ay napakadakila kaya't binigyan niya ng inspirasyon ang maraming immortal na ipanganak. Ilang mga immortal na natutulog sa alabok sa loob ng milyon-milyong taon, ay isinilang upang protektahan ang mga tao. Ang hindi magagapi na higanti, na lang si Likie at sinabing, So ano, kahit sino pa ang hamarang sa akin, sila ay papatayin ng walang awa. Sa puntong ito, sumulyap si Likie. Sa mga langgam na bakal at mahinang nagsabi. Sinabi niya, mukhang napakaalam mo. Marami kang alam. Panipi. Hey! Hey! Hi, kinuri mo ako? Narinig ko lang ito mula sa sabi-sabi. Kinaplose ni Iron Ant ang kanyang mga kamay, ilang beses siyang tumawa, mukhang mapagpakumbaba. Umiti lang si Likie at hindi na nagtanong pa. Sabi niya, let's go. After we settle down and prepare the medicinal ingredients, we open a furnace to refine the medicine for you. Thank you, master. As long as ikaw ang magutos, gagawin ko ito. Ang ginagawa ko ay ang paglilingkod sa young master ng buong puso ko. Nang marinig ang mga salita ni Likie, hindi napigilan ni Taiyi na mapasigla, at masasabing nasasabik pa siya, sabi agad. Walang sinabi si Likie. Nakaupo sa karwahe. Magpatuloy sa iyong paraan. Gayunpaman, si Likie at ang iba pa ay kasisimula simula pa lang at hindi pa nakakalayo. Piglang, nagkaroon ng, Bal, sa kalangitan, at ang mga pattern ng dao ay lumitaw sa kalangitan. Ang bilis ay walang kapantay, at ang mga pattern ng dao ay lumitaw. Ito ay naging isang sinaunang forma sayon. Whoosh! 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 Ang sinaunang formation diagram ay biglang bumaril ng hindi mabilang na mga aro, at ang mga pagsabog ng aro rain ay bumaril. Sa isang iglap, ang mga sinaunang aro ay ikinulong ang mundo sa radius na libo-libong milya. Under attack, hindi napigilan ni Mrs. Zian na magbago ng mukha at sumigaw sa malalim na boses. Nang kumilos na siya para protektahan sila, napagtanto niya na hindi nakatutok sa kanila ang ulan ng mga palaso mula sa langit. Kang, tumunog ang tunog ng mga kadena na bakal, at sa sandaling natigilan si Mrs. Zian, isang dambuhalang kondado ang agad na lumitaw sa mundong tinatakan ng sinaunang palaso. Ang gayong sinaunang higanteng kondado ay maaaring i ang kalangitan sa itaas at subpuin ng underworld sa ibaba. Piglang, lumitaw ang isang higanteng kondado, sinusubukang ilock lock si Likie at silang lahat. Ito ay, sa sandaling ito. Ang mga ekspresyon ni na Madam Zian at Taiyan ay nagbago ng gusto ng lumitaw ang higanteng kondado. Sandaling hindi makagalaw ang dalawa, parang may nilock ang buong katawan nila. Sa sandaling ito, maging si Likie ay walang exception. Sa sandaling lumitaw ang higanting kondado, ito ay parang isang higanting kondado na pumipigil sa kawalang hanggan at ikinulong ang kanyang buong katawan. Gaano man siya kalakas, hindi siya makagalaw. Hindi tulad ni na Madam Zian at Taya na gulat na gulat, nananatiling kalmado pa rin si Likie. Pinaikit niya lang ang kanyang mga mata at tumingin sa formation diagram na lumalabas sa kalangitan. Mu, sa napakadelikadong sandaling ito, inalis ng Ox Dragon ang higanting kondado ng may hindi kapanipaniwalang lakas. Sa mahabang dagendong, hinailan ito ang karwahe at lumipad palayo. Sa pagitan ng bato, apoy at kidlat, ang Ox Dragon ay agad na tumawid ng libu-libong milya sa hindi kapanipaniwalang bilis. Nang maalis ng Yellow Ox Dragon ang higanting lock, ang array pattern sa kalangitan ay nagsimulang lumiwanag, at ang mga sinaunang araw na naipasok sa lupain sa libu-libong milya ay lumitaw din muli, sinusubukang i ang Yellow Ox Dragon minsan, muli. Gayunpaman, nang ang Yellow Bull Dragon ay lumakad sa himpapawid, ito ay tulad ng isang dragon na lumilipad patungo sa siyam na langit, at ito ay agad na tila napalaya mula sa mga tanikala ng lahat ng mga batas ng mundo. Sa sandaling ito, ito ay tila tumalun palabas, ng oras at espasyo at ang higanteng kondado na muling lumitaw ay hindi ito mapipigilan anuman ang mangyari. I lock ang Oxaurus. May umuungal na tunog. Sa sandaling ito, hinailan ang Ox Dragon ang karwahe at tumakas mula sa Wanli Formation at tumawid sa mundo sa hindi kapanipaniwalang bilis. Sa susunod na sandali, hinailan ang Ox Dragon ang karwahe at lumitaw milyon-milyong milya ang layo. Sa isang iglap, ang ox dragon ay tumawid sa milyon-milyong milya ng langit at lupa. Ang ganoong bilis ay magpapatigil sa lahat. Siyempre, ang reputasyon ng yellow ox dragon sa mabubuting gawa nito ay hindi walang kabuluhan. Nang huminto ang yellow bull dragon, dahil malayo sila sa mga higanting lock ng formation diagram, nawala ang restraining lock kay Madam Zian at sa iba pa sa sandaling ito. Sa wakas ay bumalik si Mrs. Zian sa kanyang katinuan kahit na siya ay nasa kaharian ng banal na emperador, hindi niya maiwasang matakot at matakot sa sandaling ito. Uminga siya ng hangin at nagsabi, sino ang umaatake sa atin? Ito, ito ay isang emperor level o oh god emperor level restriction lang. Siya ay isang banal na emperador at napakalakas. Gayunpaman, ang biglaang pagsupil sa higanting lock ay maaaring hindi na siya makagalaw sa isang iglap, na nagiging dahilan upang hindi siya makagalaw, lumaban, napakalakas na pagsupil, napakalakas na paghihigpit, paanong hindi ito makapagtataka sa kanya? Si Bai Yangguan at ang iba pa ba ay palihim na umatake sa atin? Hindi napigilan ni Mrs. Sian na magsalita ng may na hinala sa oras na ito. Nagkaroon lang sila ng conflict sa Bayon Temple, at ngayon biglang nagkaroon, may palihim na umatake sa kanila, nagkataon lang ito. Pinaikit ni Likie ang kanyang mga mata at malamig na sinabi, mahirap sabihin kung ito ay nagkataon o hindi. Sa lakas ng Beyond Temple, wala itong kakayahang i-activate ang ganitong uri ng paghihigpit. Sa oras na ito, magagawa ng Iron Ant. Hindi maiwasang manginig. Tuldok. Sa sobrang nakakatakot na tingin, sinabi niya ng may takot, ang taong umatake sa atin ay hindi bababa sa isang maalamat na malakas na tao. Kahit na hindi siya hari ng Diyos, isa pa rin siyang hindi kapanipaniwalang sage. Likiye sumulyap kay Tai at pagkatapos ay mahina hong sinabi. Sinabi niya, sino ang nakalusot sa atin? Pumalik ka at tingnan mo, at malalaman mo. Panipi. Bumalik ka. Hindi napigilan ni Mrs. Zian na manginig, at sinabi, natatakot akong hindi pa umaalis ang kalaban, kaya kung babalik tayo ngayon, ito ay katumbas ng itapon ang iyong sarili sa isang bitag. Itapon ang iyong sarili sa isang bitag. Nakangiting sabi ni Likhiye, kung sila lumikas, swerte sana sila, kung hindi pa sila aalis. Sa puntong ito, nanlaki ang mga mata niya. Sa sandaling ito, parehong Madam Zian at Iron Ant ay hindi maiwasang manginig. Nang tumindi ang mga mata ni Likie, naramdaman nila na si Likie ay parang isang sinaunang halimaw na kagigising lang at kayang lumunin ang mundo Sa sandaling ito, hindi mapigilan ni Mrs. Xian na maramdaman na si Likie ay parang isang mabangis na hayop na gumiling sa mapuputing pangil nito, sinusubukang pumili ng mga taong kakainin, na naging dahilan upang manginig ang mga tao sa kanilang mga puso Sa oras na ito, ang aura na nagmumula kay Likyee ay nagpalamig sa lahat Iniling ni Likie kay Huang Niulong na hilahin ang karwahe pabalik. Hindi rin ng ahas si Madam Zian o Tai na maliitin ang kalaban. Para silang kaharap ng isang mabigat na kaaway, ang kanilang mga ugat ay tensyonado at sila ay maingat. Nang si Likie at ang iba pa ay nagmamadaling bumalik sa orihinal na lugar, ang mga sinaunang arrow na naipasok sa buong mundo ay nawala, at ang formation diagram sa kalangitan ay nawala din, pabayaan ang higanting kondado na maaaring subpuin ang lahat ng direksyon. Sa lupa, may dagdag na karwahe, isang napakaordinaryong mukhang karwahe. Ang karwaheng ito ay mukhang hindi kapansin-pansin. At ang karwahe na ito ay tila kara rating lamang, at ang driver ay isang matandang babae. Sa oras na ito, ang matandang babae ay tumalun sa labas ng karwahe at pinagmamasdan ang sitwasyon sa kanyang paligid. Sino ka? Pagkakilala pa lang niya sa matandang babaeng ito, agad na tumayo si Mrs. Sinulyapan ng matandang babae si Madam Zian at sinabing, Madam Zian, hindi mo ako kaaway. Habang sinasabi niya iyon, ang kanyang mga mata ay bamaling kay Likie na nakaupo sa karwahe. Ibinunyag ng matandang babae ang kanyang pinanggalingan sa isang hininga, ngunit wala siyang alam sa pinanggalingan ng matandang babae. Dahil dito ay nakaramdam ng panginginig si Mrs. Sian sa kanyang puso. Sa sandaling ito, hindi niya alam kung ang matandang babae sa kanyang harapan ay isang kaaway o kaibigan. Hindi maiwasan ni Mrs. Sian na tumingin sa kanyang young master na siyang magdedesisyon. Sinulyapan ni Likie ang matandang babae, at pagkatapos ay nahulog ang kanyang mga mata sa karwahe na nakaparada sa isang tabi. Pamilyar na pamilyar si Likie sa matandang tsuper at sa karwahe sa kanyang harapan. Ang karwaheng ito ay lumitaw nang pumunta siya sa bundok ng Tianfeng. Ang matandang lalaki ang nagmamaneho ng karwahe sa harapan ko noong mga oras na iyon. Mahina hong sinabi ni Likie, hindi ko alam kung kaaway ba sila o hindi. Hayaan muna nating bumaba ang mga tao sa karwahe. Huwag kang magtago doon. Sa sandaling sabihin ni Likie ang mga salitang ito, ang mukha ng matandang babae biglang nagbago. Tumingin siya ng matalim, at sa sandaling iyon, ang matandang babae sa kanyang harapan ay biglang nagbago sa ibang tao. Ang kanyang matandang mata ay napuno ng mga bituin, sumisikat at bumabagsak sa langit. Anong gusto mong gawin? Sa sandaling ito, naramdaman din ni Mrs. Zian ang takot ng matandang babae sa kanyang harapan. Nagbago ang kanyang ekspresyon at nakatayo pa rin siya sa harap ni Likie, sabik na protektahan siya. Hindi kumilos ang matandang babae sa kanyang harapan. Malamig na sinabi niya kay Likie, Master Li, mangyaring magsalita ng may paggalang. Wala kaming mali siya sa iyo. Talaga, sabi ni Likie, meron. Bang mali siya. Hindi na mahalaga sa akin. Hindi nagtagal, sinusundan mo ako ng todo. Noong nasa bundok ng Tianfeng ako, sinisilip mo rin ako. Bago iyon, hindi pa ako nakakagawa ng hakbang laban sa iyo. Iyon ay dahil maganda ang mood ko, gayon paman, masama ang pakiramdam ko ngayon. Dahil nagkataon na lumitaw ka rito, dapat kang makipagtulungan sa akin ng masunurin. Master. Lee, masyado kang masungit malaki ang mundo, na nagsasabing kung saan kalilito, hindi tayo maaaring magpakita. Malamig na sabi ng matandang babae. Sa oras na ito, galit na ang matandang babae. Nakakagimbal ang kanilang pinanggalingan. Ang sinumang mang nakakaalam ng kanilang pinanggalingan ay labis na may inggit. Sino ang maglalakas loob na guluhin sila? Gayunpaman, si Likie ay agresibo na ngayon. Ayokong magsalita ng walang kaparirikan ngayon itinaas ni Likie ang kanyang mga talukap at sinabi na may malamig na mukha Ngayon, hayaan mo akong bumaba ang mga tao sa Karwahe para sa akin o hayaan mong basagin ko ang Karwahe Ang sabi ng matandang babae, biglang nagbago ang mukha at siya Ay sa oras na ito, ang kanyang enerhiya ng dugo ay tumaas sa langit tulad ng isang tunay na dragon na umaatungal sa langit Malamig niyang sinabi, "Mr. Lee, sa tingin mo ba ay hindi ka magagapi?" Nang ang matandang babae ay ang enerhiya ng dugo ay parang isang tunay na dragon na umuungal sa langit, si Mrs. Zianman o Iron Ant, ang kanilang mga ekspresyon ay nagbago ng husto. Alam nilang lahat na ang matandang babaeng ito ay sobrang nakakatakot, siya ay talagang isang mahusay na pantas. Ang matandang babae ay kasing duguan ng isang tunay na dragon. Gayunpaman, hindi man lang itinaas ni Likhiye ang kanyang mga talukap at sinabing, hindi ko alam kung ako ay walang talo sa mundo, ngunit kung nakasakay ang karwahe kung hindi bumaba sa karwahe ang mga tao ngayon, dudurugin ko ito. Limitado ang pasensya ko, ayoko nang ulitin ito. Ikaw, nanginginig ang matandang babae na may galit sa mapagmataas at nangingibabaw na mga salita ni Likie, kahit nakilala siya bilang mundo ng gamot sa bato, mayabang na salita. Mommy, it's okay, it's time for me to meet Mr. Ye. Nang malapit ng magalit ang matandang babae, may narinig akong boses ng babae mula sa karwahe. Napakaganda at kaakit-akit ng boses na ito. Kahit na sino ang makar inig ng boses na ito, may isip nila ang walang katulad na hitsura ng babaeng ito. Nang marinig ang sinabi ng binibini, ang matandang babae na malapit ng magalit ay walang ibang pagpipilian kundi ang lunukan ang kanyang hininga. Gayunpaman, tinitigan pa rin niya si Lekia ng marahas, nakaramdam ng hindi kasiyahan kay Likie. Pinuksan ng matandang babae ang pinto, at lumabas sa karwahe ang isang babae, isang dalaga. Nang ang babaeng ito ay lumabas sa karwahe, ang araw at buwan ay natabunan niya, at lahat ng iba ay nahihiya sa kanyang sarili. Ang babaeng nasa harapan ko ay may walang katulad na anyo na mahirap ilarawan. Siya ay may matikas at matikas na anyo, at isang kagandahan na napaka na mahirap ilarawan sa mga salita. Ang gayong babae ay walang kapantay. Kahit ang pinakamaganda babae sa mundo ng gamot sa bato ay hindi mailalarawan sa kanya. Sobra. Ang babaeng nasa harapan ko ay nakasuot ng goose na damit, siya ay isang nakamamanghang kagandahan, ngunit sa ilalim ng backdrop ng tulad ng isang gansa dilaw na damit, siya ay tumingin mas walang kapantay. Nakakamangha ang itsura ng babae, at kahit sinong makakita sa kanya ay magugulat. Siya ay isang babae na tulad ng isang makalangit na nilalang. May kalmado sa kanyang ekspresyon. Ang isang pares ng mga mata na mas maganda kaysa sa mga bituin sa umaga ay kumikislap na may karunungan. Napakagandang babae. Siya ay may karunungan ng isang Panginoon, mahinahon at may tiwala, at gumagawa ng mga bagay ng hindi nababahala hindi siya nangingibabaw o mapagkumbaba, nagbibigay sa mga tao ng tamang pakiramdam. Ang pakiramdam na ito ay parang panulat at tinta na tumatalon sa papel, na hindi maipaliwanag. Ang kagandahan ni Mrs. Sian ay masasabing pinakamaganda sa isang bansa. Hindi man siya sikat sa kanyang kagandahan, ang kanyang kagandahan ay kinikilala ng maraming tao. Gayunpaman, nang makita niya ang babae sa kanyang harapan, kahit si Mrs. Zian ay hindi maiwasang ma-eclipse at hindi nang ahas na ikumpara sa kanya. Ito ay, nang makita ang babaeng nasa harapan niya, nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Tayan at agad siyang bumaon sa lupa. Huwag maglakas loob na ipakita ang iyong mukha. Naroon ang matandang Diyos na si Likie, nakatingin sa itaas at pababa sa walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan. Huwag palampasin ang isang detalye. Sa mata ng iba, ang kanyang ugali ay parang isang alagad. Dahil dito ang matandang babae sa tabi ng walang katulad na kagandahan ay sumangot ng malamig, nakaramdam ng labis na pagkadismaya kay Likie. Sa kabilang banda, ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan ay napaka-elegante at mapagbigay kaya't si Likie ay maaaring humanga sa kanya ng hindi nagagalit o naiinis. Bago ito, si Li Kie ay nakakita rin ng mga nakamamanghang kagandahan, tulad ni Jian Wu Suang. Gayunpaman, kahit na si Jian Wu ay napakaganda, wala sa kanya ang ugali ng babae sa kanyang harapan. Ang babae sa kanyang harapan ay kalmado at marangal, hindi nababahala sa karangalan at kahihiyan, at nagtataglay ng perlas ng karunungan. Sa pag-uugali lamang, hindi may kukumpara ni Jian Wu ang gayong babae. I am a rare stranger. It is understandable that Mr. Lee is dissatisfied. Ang walang katulad na kagandahan ay hindi nagalit sa pagpapahalaga ni Lee Kie. Mabagal siyang nagsalita, na parang hindi kumakain ng furry works. Tumingin si Lee Kie sa kanya at sinabing, masama ang pakiramdam ko ngayon, ngunit mas gamaan ang pakiramdam ko kapag nakikita kita. Ang mga salita ni Lee Kie ay halatang panunukso. Para sa ibang babae, kahit na hindi sila galit, ako ay natatakot na hindi niya matingnan ng mabuti si Likie. Gayunpaman, ang walang katulad na kagandahan ay hindi nagpos. Bahagyang tumanggaw siya at sinabing, maaaring ituring na isang magandang bagay na pasiglahin ang pakiramdam ni Mr. Lee. Panipi. Hindi masama, hindi masama. Tumawa si Likie at sinabing, isang babaeng tulad ng ikaw lang ang gusto ko medyo mahirap para sa isang matalinong babae na hindi magustuhan. Ang isang walang katulad na kagandahan ay hindi lamang nangangailangan ng magandang balat, ngunit nangangailangan din ng kaalaman sa sarili at isang pares ng matalinong mga mata. Likhiye na tinukso siya ng hubot hubad. Kahit sinong magandang babae ay magagalit. Gayunpaman, ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan ay hindi galit. Ang matandang babae sa tabi niya ay hindi nasisiyahan at malamig na tinitigan si Likie. Maging si Madam Zia na kasama ni Likie ay hindi napigil ang mapangiti ng mapait, marahil siya lang ang naglakas loob na tahasang asarin ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan. I am so honored by Mr. Liz's compliments. Ang walang kapantay na dilag ay napangiti na lang ng mahina, ang tanging malabong ngiti niya, na bumihag sa bansa, bumihag sa mga tao, nagpakalasing sa kanila, at nanabik sa kanya. Perlas sa gabi, tumingin si Likie sa walang katulad na kagandahan, pinuri siya, at sinabing, Girl, ang nakikita mo ay nagpapatibok ng puso ko. Sumunod ka lang sa akin. Ah, sa sandaling sinabi ni Likie ang mga salitang. Ito, agad na hindi nakaimik si Mrs. Zian. Masyadong mayabang ito, masyadong dominante, para hayaan siyang sundin ng isang walang katulad na kagandahan sa unang pagkikita nila. Gayunpaman, nang pag-isipan itong mabuti ni Mrs. Hindi ba ito ang kaso kapag ikaw ay isang young master? Napakalaking tono, kilala mo ba kung sino ang ating binibini? Hindi nagsalita ang walang katulad na dilag, ngunit ang matandang babae sa tabi niya ay hindi napigil ang magsalita, sa pagtingin sa mundo, kakaunti ang mga lalaki na kayang pantayan ng aking binibini. Kalmadong sinabi ni Li Kie. Tuldok. Umiti siya at sinabi, sa siyam na kaharian at sampung kaharian, kakaunti ang mga babaeng nagpapakasal sa akin. Gusto ko siya, ngunit ayaw kong pakasalan siya. Ikaw, nanginginig sa galit ang matandang babae sa mga sinabi ni Li Habang nakatingin sa mundo ng gamot sa bato, kahit sino pa siya, mabibighani siya sa kanyang ginang, kahit isang walang kapantay na henyo tulad ni Ye Ching Cheng ay mahuhulog, sa pag-ibig sa unang tingin. Ngayong dumating na si Likie at hiniling sa kanyang binibini na sumunod sa kanya, nagbitaw pa siya ng mga mayayabang na salita tungkol sa hindi pagpapakasal sa kanyang binibini, hindi pa siya nakakita ng ganoong arrogant at mayabang na tao. Sa tingin mo, hindi ba gusto ni Mr. Lee na ako ang maging asawa mo? Umiti ang walang katulad na kagandahan, walang katulad na si Ching Cheng, umiling at sinabing, Natatakot ako, hindi ako sanay na maging asawa ng iba, kung tinutukso siya ni Likhiye na hubot-hubad ng ganito, hindi pa rin siya nagulat o nagagalit, mahinahon pa rin at matalino, ang gayong ugali at ang gayong kagandahang loob ay mas nakakalasing. Ganyan kaganda, habang tinititigan ko siya, mas lalo ko siyang nagustuhan. Nakangiting sabi ni Likhiye, pero babae, huwag kang magkamali, kailangan ko lang na manatili ka sa tabi ko magkaroon ng lugar sa mga walang katulad na mandirigma sa hinaharap. Panipi, general ng walang kapantay na digmaan. Bago makapagsalita ang walang katulad na kagandahan, malamig na sinabi ng matandang babae, dapat pasanin ng aking ginang ang kapalaran ng mundong ito. Kasama ko, Likie, sino ang karapat dapat napasanin ng tadhana ng langit? Bahagyang umiti si Likie at sinabi, gayun paman, gusto kita, babae kung susundin mo ako, babae, at maaabot mo ang tuktok sa hinaharap, utusan ng utos ng daan-daang general, at maging responsable para sa siyam na larangan ng pagsusulat, ikaw iyon. Nang marinig ito ni Mrs. Zian, hindi napigilan ni Mrs. Zian na makaramdam. Naantig ang young master, sinabi ito, na sapat na upang ipakita na pinahahalagahan niya ang walang katulad na kagandahang nasa kanyang harapan, gayunpaman, kung pag-iisipan niyang mabuti, hindi katakataka ang pinagmulan ng walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan. Piglang nabulunan ng galit na matandang babae, saglit siyang natahimik at hindi makapagsalita. Kung hindi niya alam ang ilan sa mga kakayahan ni Likie, tiyak na sasabihin niya na si ay mayabang at ignorant, ngunit alam niya ang ilan sa sitwasyon na naging dahilan upang hindi siya makapagsalita. Ang walang katulad na dilag ay tumingin kay Likie at mumiti. Ang ngiting ito ay nagpalabos sa lahat ng mga bulaklak, at sinabing, ito ang unang pagkakataon na nagkita tayo, ipinagkatiwala sa kanya ni Mr. Lee ang isang mahalagang gawain. Hindi ka ba natatakot na ito ay mahirap para sa akin na ipagkatiwala siya sa iyo? Ang walang katulad na kagandahan ay may napakapangit na pinanggalingan. Tuldok, tiyak na iisipin ng mga tao na si Likie ay isang baliw kapag sinabi niya ito. Gayunpaman, ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan ay nagsabi ng mga ganoong salita. Pihira akong maling hasga sa mga tao. At saka, kung hindi ka sapat, ang mga lumang buto na nakabaon sa ilalim ng Star Cliff ay hindi ipapasa sa iyo ang taoism. Itinaas ni Likie ang kanyang mga talukap at pagkatapos ay sinabi. Sa sandaling sabihin ni Likie ang mga salitang ito, biglang nagbago ang ekspresyon ng matandang babae, Tumayo siya at biglang nagbago ang kanyang aura, naging sobrang mabangis, tulad ng isang banal na espada na hinugot. Sa sandaling ito, halatang hindi pabor kay Lekie ang matandang babae, at may intensyon pa siyang patayin si Lekie, na para bang gusto niya itong patayin at patahimikin. Ang walang katulad na dilag na laging may tiwala, mahinahon at mahinahon sa pakikitungo sa mga bagay-bagay ay biglang nagbago ang kanyang ekspresyon nang marinig niya ito. Gayunpaman, hindi siya nagalit. Marahan niyang ipinilig ang kanyang ulo sa matandang babae at sinabing, Mami, hindi. Matagal na tinitigan ng matandang babae si Likie, at sa wakas ay sumungot ng malamig bago umatras sa walang katulad na kagandahan. Gayunpaman, ang matandang mga mata nito ay nakatitig pa rin kay Likie, na parang maaaring kumilos siya anumang oras. Tungkol sa puot ng matandang babae, ngumiti lang si Likie at sinabing, Isang matalinong hakbang na huwag makipag-away sa akin. Para sa akin, dakilang siyan, hindi iyon malaking bagay. Napaka-provocative ng junior na iyon. Pinigilan siya, gusto niya talagang turuan ng leksyon si Likie. Marahanabam antong hininga ang walang katulad na kagandahan at nagsabi, ang mga kilos ng young master ay talagang hindi mahuhulaan. Iilan lamang ang nakakaalam ng sekretong ito. Saan mo nalaman ang tungkol dito? nang sabihin ni Likie ang bagay na ito. Ang walang katulad na kagandahan ay nadama sa kanyang puso. Ang kabilang partido nagulat din siya, dahil kakaunti lang ang nakakaalam tungkol sa sinabi ni Likie, kasama ang sekta kung saan siya nagmula. Ngunit si Likie, isang tagalabas, ay talagang nakakaalam ng sekretong ito. Hindi ito nakakagulat. Sinabi ni Li maaaring hindi alam ng iba kung bakit ipinasa sa iyo ng matandang lalaki sa ilalim ng Star Cliff ang Taoismo. Gayunpaman, masasabi ko sa iyo ang isang kwento. Matagal na ang nakalipas, isang piraso ng lupa ang nahulog mula sa hayop. Mga bato, sa katunayan, hindi alam ng mundo na noon, hindi lang isang bato ang ibinagsak ng Pirindist Earth, kundi tatlo. Hindi kita kayang pigilan. Sa sandaling sabihin ni, Likie ang mga salitang ito, nabigla ang matandang babae at walang intensyong pumatay. Walang pag-aalinlangan, bigla siyang tumayo at akmang aaksyon sa isang iglap. Gayunpaman, bago magkaroon ng oras ang matandang babae na makalapit kay Likie, itinaas ng Yellow Ox Dragon ang kuko nito at sinipa ang mga paa sa harap nito ng malakas na may putok na tunog. Kahit na ang matandang babae ay isang mahusay na pantas, siya ay sinipa pa rin, mahirap. Napaatras si Dongdong ng ilang hakbang. Ang matandang babae ay pinalayas ng ox dragon. Ang kanyang ekspresyon ay biglang nagbago. Siya ay isang mahusay na pantas, at siya ay pinalayas ng ganito. Ito ay hindi akalain. Sino ang nakakaalam kung gaano ito hindi kapanipaniwala hindi mahalata ang malaking kalabaw sa kanyang harapan ay. For the girl's sake, I won't kill you, but don't try to provoke me kahit na may legacy ka na tulad ng sayo, hindi ko ito seseryosohin. Mababang sabi ni Likie. Ang matandang babae ay hindi maiwasang magmukhang pangit. Walang sino man ang nangahas na magsalita ng ganoong kongas na mga salita. Sa pagtingin sa buong mundo ng gamot sa bato, walang sino man ang nangahas na baliwalain ang kanilang mana. Gayunpaman, ang mga salitang iyon ay lumabas sa bibig ni Likie ngayon. Mommy, it's okay for now nang makitang muli na namang kikilos ang matandang babae, marahang ikanaway ng walang katulad na dilag ang kanyang mga kamay at umiling. Matapos makuha ang utos mula sa ginang, huminto ang matandang babae, ngunit malamig pa rin niyang tinitigan si Likie, dahil masyadong maraming alam si Likie, at kung kinakailangan, ang kanilang mana ay tiyak na gagamit ng anumang paraan upang pumatay ng mga tao. Tiningnan ni Likie ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan, Pagkatapos ay bumaba sa karuahe at naglakad sa harapan niya. Magkaharap silang dalawa, masasabi pa nga na nararamdaman nila ang paghinga ng isa't isa. Nagkatinginan si Likie at ang walang katulad na kagandahan, na para bang gustong basahin ng bawat isa ang isang bagay na hindi alam ng mga tagalabas mula sa mga mata ng isa't isa. Pagkaraan ng ilang sandali, inabot ni Likie at hinawakan ang magandang mukha ng walang katulad na dilag, hina-close ito ng marahan. Napakawalang kwenta ng ugali ni Likie. Walang babae ang makakayanan ng ganyang pag-uugali. Ang mga mata ng matandang babae ay biglang nagningning, na nagpahayag ng isang kakilakilabot na intensyon na pumatay, dahil walang sinumanang ng ahas na maging walang kabuluhan sa kanyang ginang, at ang kanilang ginang ay hindi pinahintulutan ang sinuman na maging walang kabuluhan. Gusto ng matandang babae na kumilos, ngunit, bahagyang iwinagayway ng walang katulad na kagandahan ang kanyang kamay. Pinigilan ang matandang babae sa madaling pagkilos. Hindi ka panipaniwala ang pakiramdam ni Mrs. Zian. Nahulaan na niya ang pinagmulan ng walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan. Dapat mong malaman na walang sinuman sa buong mundo ng gamot sa batoang ng ahas na maliitin ang walang katulad na kagandahang ito. Gayunpaman, ngayon, ang kanyang young master ay naglakas loob na maliitin itong walang katulad na dilag noong una silang magkita isang napakagandang kagandahan, ito ay napakadama. na. Ang pinakahindi kapanipaniwala ay hindi tumangi ang napakagandang dilag na ito sa harapan ko. Alam mo, may hindi mabilang na mga lalaki sa mundo ng gamot sa bato na umibig sa napakagandang dilag na ito sa unang tingin. Maging ang mga mayayabang na henyo ay mahuhulog sa kanya. Dahanda ang hinaplos ni Likie ang mukha ng walang katulad na dilag, napakalambing, na parabang hinahaplos niya ang kanyang kasintahan umikit din ang walang katulad na kagandahan, na para bang nararamdaman niya ang lamang ni Likie. Tila sa sandaling ito, naramdaman ng walang katulad na kagandahan ang hawakan ni Likie, at naramdaman ni Likie ang tibok ng kanyang puso. Ang eksenang ito, sa sandaling ito, tila walang hanggan. Tila napatigil ito, at pareho si Mrs. Zian at ang matandang babae ay hindi maiwasang mapatingin. Kilalang kilala ng matandang babae ang dalaga, hindi pa naging malapit sa iba ang kanyang binibini, ngunit ngayon ay talagang tinanggap na niya ang gayong haplos mula sa isang estranghero na una niyang nakilala. This, this is incredible. Sa sobrang hirap, lumabas sa lupa ang langgam na bakal at hindi niya maiwasang mapakilos nang makita ang eksena sa harapan niya, dahil may alam siya. Ang paghaplos ni Likie ay hindi alam kung gaano ito katagal. Sa wakas, binawi niya ang kanyang palad, tiningnan ang walang katulad na kagandahang malapit sa kanyang kamay, marahang umiling at sinabing, hindi ka ina po ng pamilya Ming. Kalokohan, narinig ito ng matandang babae. Tuldok, nang sabihin niya ito, biglang nagbago ang kanyang mukha, at sinabi niya sa malalim na boses, Master Li, maaari kang magsalita ng walang kaparirikan, maaari kang magsalita ng walang kaparirikan. Ang mga lihim na kasangkot dito, tiyak na hindi nila. Ayokong malaman ng mga tagalabas. Ang walang katulad na dilag ay marahang iwinagayway ang kanyang mga kamay at sinabing, Mommy, okay lang po, si Mr. Lee ay hindi isang tagalabas. Panipi. Miss, nang marinig ang mga salita ng walang katulad na kagandahan, ang matandang babae ay hindi maiwasang mapakilos, dahil ang pangungusap na ito, ay napakakahulugan, na naglalaman ng napakaraming sekreto. Walang gaanong sinabi ang walang katulad na kagandahan. Tumingin siya kay Likie at sinabing, ang nakababatang kapatid kong si Yao Guo Mingyezo, napakaswerte ko na nakilala si Mr. Lee. Mingyezo. Tandang padamdam. Ang ina po ng Medicine Kingdom, ang pinakamagandang babae sa mundo ng gamot sa bato, isang napakababa at misteryosong tao. Pagamat ilan lamang sa mundo ang nakakita sa kanyang tunay na anyu, ang kanyang reputasyon ay kumalat sa malayo at malawak sa buong mundo ng gamot sa bato. Sa buong mundo ng stone medicine, sino ang hindi nakakakilala kay Ferry Mingayzu? Sino ang hindi nakakakilala kay Mingyezo, ang inapo ng Medicine Kingdom? Umiti si Likie, malumanay na umiling, at nagsabi, hindi, babae, sa totoo lang, maaari kang bumalik at manatili sa akin mula ngayon. Bago iyon, hindi siya sigurado tungkol kay yezo kahit na kailan nakita niya siya, hindi siya sigurado. Gayunpaman, ngayong pamilyar na pakiramdam, ang sobrang pamilyar na tibok ng puso, alam na niya iyon. Sa oras na ito, para kay Likie, hindi mahalaga kung ang walang katulad na kagandahan sa kanyang harapan ay si yezo o isang inapo ng Medicine Kingdom. Ang mahalaga ay siya pa rin. Hindi ko pa rin naiintindihan si Ming Yezo ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Siya ay mababa, misteryoso, makapangyarihan at hindi mahuhulaan. Gayunpaman, para sa kanya ngayon, ang tunay na hindi mahulaan na tao ay si Likie. Pinigyan siya ni Likie, isang napakapamilyar na pakiramdam. Tila ito ay isang pakiramdam ng pagtitiwala, hindi mailarawang pagpapalagayang loob. Hindi mahalaga kung hindi mo maintindihan noong nakaraan, ang lahat ay kalmado at mahinahon. Sa hinaharap, maiintindihan mo. Li na pangiti si Kie. Sa sandaling ito, siya ay nasa mabuting kalagayan. Sa oras na ito, iniunat ni Lee Kie ang kanyang braso. Nagulat si Ming Yesus saglit, at pagkatapos ay marahang hinaplos ang braso ni Li Kie. Napaka-natural, napaka-relax at komportable, natural ang lahat, walang anumang bakas. Ang makakita ng ganoong eksena, maging si Mrs. Zianman, ang matandang babae o ang bakal na langgam, hindi nila maiwasang mapakilos, dahil natural ang tagpong ito na walang gustong sirain. Ming Yezo, ito ang pinakamagandang babae sa mundo ng stone medicine. Ilang mga henyo at inapo ng Imperial Immortal Sect ang gustong habulin siya, ngunit sa sandaling ito, masuyong hinahawakan niya ang braso ni Likie, na parang mag-asawa. Sa pangkalahatan, ang kilos na ito ay kasing pagmamahal at pagmamahal, walang may inggit kung makakita sila ng ganoong kilos. Kung ang mga nakababatang henerasyon ng mga lalaki sa mundo ng gamot sa bato ay nakakita ng eksenang ito, may sila na mababaliw sila. Si Ming Yezo ay isang diyosa sa mata ng maraming mga henyo. Sa oras na ito, nakita ng matandang babae ang dalaga na sumakay sa karwahe kasama si Likie hindi niya maiwasang makaramdam ng kilabot. Nag-alinlangan siya at sinabing, Miss, natatakot ako na may mali. Tumingin si Lickie sa matanda, babae na sabik na protektahan ang Panginoon, at ngumiti lang. Tuldok. Sabi, natatakot akong baisyo ay maraming sekreto na hindi ko sinabi sa iyo. Panipi. Ikaw, ano ka, nagbago ang mukha ng matandang babae, dahil ang mga salita mismo ni Lickie ay isang sekreto, Isang napakalaking sekreto, kahit na ang mga ito ay panggagamot kaunti lamang ang mga tao sa bansa ang nakakaalam nito, at karamihan sa mga ninuno ay hindi nakakaalam nito. Napakaswerte niyang malaman ang sekretong ito, dahil lumaki siya kasama si Mingyezo. Ang iyong medicine country ay walang sekreto para sa akin. Umupo si Likie sa karwahe at sinabi, bukod dito, hindi mo kailangang maghinala. Pinahahalagahan ko ang babaeng ito ng higit sa sinuman. Ang pagmamahal ko sa kanya ay higit na higit sa sinuman higit pa sa medicine country mo. Habang nagsasalita siya, hinaplos niya ang buhok ni Mingyezo. Sa oras na ito, nakaupo si Mingyezo sa tabi ni Likie, at sinasamahan siya ni Mrs. Zian. Pareho silang magagandang babae, lalo na si Mingyezo, na walang kapantay. Ang ganong eksena, sa mata ng sinuman, Nagumagawa ng mga tao sobrang nakakaingit at naiinggit. Saglit na tinitigan ng matandang babae si Likie, at sa wakas, pinili niyang manahimik. Gaya ng sinabi ni Likie, maraming sekreto ang hindi niya alam. Kung paanong ang kanyang binibini ay inapo ng pamilya Ming, ngunit kahit sa Medicine Country, ilang tao ang nakakaalam na si Ming Yezo ay hindi inapo ng pamilya Ming. Nakakamangha, nakakamangha talaga. Ayos ba ito? Pinanood ni Taiyi si Ming yezo na sinusunda ng dila ni Likie. Hindi niya napigil ang dilaan ang kanyang tuyong labi at bamulong. May alam siyang sekreto, pero nang makita niya ang eksenang nasa harapan niya ay hindi siya makapaniwala, nabigla talaga sa kanya ang eksenang ito. Sa oras na ito, ang mga mata ni Mingyezo ay nahulog sa bakal na langgam na ang karamihan sa katawan nito ay nakabaon sa lupa. Siya ay nagpakita ng isang mahinang ngiti, kaakit-akit at nakakalasing, at sinabi, ang taong ito na dawast, siya ba ay isang matandang kaibigan? Ang mga salita ni Ming Yezo napatawa agad ang mga tao. Tuldok, malaki ang pagbabago sa mukha ni Tai Ye, na para bang nakakita ng multo. Agad niyang iganaway ang kanyang mga kamay at sinabing, hindi, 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 si Fairy Ming ay masyadong nambobola sa maliit. Ang maliit ay isang maliit na demonyong langgam. Hindi gaanong mahalaga. Ang maliit ay narinig ko lang ang pangalan ng diwata, ngunit hindi ko pa nakita ang tunay na mukha ng diwata. Maswerte akong nakita ang diwata ngayon. Pagkasabi noon ay bigla niyang nakuha, sa lupa at tumakbo palayo, tila takot na takot. Alam na alam ni Likie ang ugali ni Taiyi at hindi niya sinubukang punahin ito. Marahan lang niyang hinaplos ang jade na kamay ni Mingyezo at ipinikit ang kanyang mga mata, tila nawala sa mga alaala. -ala. Mayroon akong ilang pagdududa. Pagkaraan ng ilang sandali, malumanay na sinabi ni Mingyezo kay Likie. Napakakalmado niya, napaka-elegante, napaka-charming. Maging si Mrs. Zian, na isa ring dakilang dilag, ay umami na si Mingyezo ang tinaguriang pinakamagandang babae sa mundo ng gamot sa bato, na hindi naman ito pagmamalabas. Alam ko, ngunit hindi ito mahalaga. Umiti si Likie at sinabi, maiintindihan mo ang mga pagdududa na ito sa hinaharap. Gayunpaman, mayroon akong isang bagay na ipaalala sa iyo ngayon, para mahuli ako ng buhay. Para sa iyo, wala akong pakialam, ngunit kung may pangalawang pagkakataon, ibabagsak ko ang Medicine Kingdom. Ibagsak ang Medicine Kingdom. Sabi ng matandang babae kay Likie biglang nalungkot ng siya. Tuldok. Sinabi ito, siya ay mula rin sa Medicine Country, at siya ay direkta mula sa Medicine Country. Maaari ba siyang maging masaya kapag sinabi ni Likie ang mga ganoong salita sa harap niya? Alam kong hindi ka nasisiyahan sa akin. Umiti si Likie at sinabi, kung makikita mo ang Baisho, sabihin sa kanya na ang iyong medicine country ay hindi dapat kalimutan ang mga aral na natutunan mula sa nakaraan at ang kapalaran ng mga mythical beasts sa heavenly realm. M. Ang mga salita ni Likie ay nagpalubog sa hangin sa matandang babae, dahil nakarinig siya ng ilang mga alamat, at kakaunti lamang ang nakakaalam ng mga alamat na ito, kabilang ang maraming malalaking tao sa kanilang bansang gamot. Master Lee, huwag mong sisihin si Lola, inaalagaan niya ako ng gusto, mahinang sabi ni Mingyezo. Tumingin si Li sa matandang babae at sinabing, hindi ko siya sinisisi. Kung sinisisi ko siya, pinalayas lang siya ng Yellow Ox Dragon. Ang matandang babae ay labis na nanlumo na hindi niya magawang magalit kahit na gusto niya. Ang kapangyarihan ng Ox Dragon ay malayo sa kanyang imahinasyon, at hindi niya mapigilan, ngunit pakiramdam mahina kahit na walang kapangyarihan. Tama. Ang pagmamataas ni Likie ay lalong hindi naging masaya sa kanya. Bilang isang malaking shot sa Medicine Country, talagang gusto niyang turuan si Likie ng leksyon para sa kanyang kawalang galang, ngunit sa napakalakas na nilalanggaya ng Yellow Ox Dragon, wala siyang magawa. Pahagyang kumunat ang nuo ni Ming Yezo at sinabing, kaya ako nagpunta rito. Maraming malalakas na tao sa ating medicine country, ngunit ang tanging taong makakapag-activate ng ganoong kalaking porma sayon ay isang ancestor-level figure, sa ngayon, hindi isinilang ang ninuno, kahit sa direktang linya o sa collateral branch, hindi bababa sa wala sa mga talaan. Panipi. Pagkatapos ay suriin nating mabuti. Para sa kapakanan mo sa pagkakataong ito, hindi ko na kailangang ituloy ito. Umiti si Likie mahina at sinabing, kung may susunod pa, mahirap sabihin. Panipi. Sa sa gilid o direktang linya, kung ang isang ninuno ay kumilos ng pribado, tiyak na iimbestigahan ng mga matatanda ang bagay na ito ng malinaw. Sabi ni Mingyezo kasama ang malumanay na tango. Si Mingyezo ay isa ring masinop na tao sa paggawa ng mga bagay. Pagkatapos magdesisyon, umalis na siya para bumalik. Sinabi niya kay Li Kie, Master Lee, sasama ka ba sa akin? Kung si Master Lee ay handang pumunta sa ating ancestral land, ipapakilala kita sa lahat ng tao. Olob. Oh, Ang ganitong imbitasyon ni Ming Yezo ay tiyak na pinapaboran ng mga nakababatang henerasyon sa mundo ng gamot sa bato. Talagang isang karangalan ito, kahit sino ay masayang sisang ayon. Dahil man ito sa mainit na imbitasyon ng pinakamagandang babae tulad ni Mingyezo, o kung ito ay dahil sa Ancestral Land of Medicine, ito ay isang hindi mapaglabanan na tukso para sa anumang kabataang henerasyon. Gayunpaman, umiti lang si Likie. Anya, bumalik ka muna. Mamamasyal ako at titingin. Tinanggihan niya ang ganoong kainit na paanyaya ng pinakamagandang babae. Kung may nakakaalam nito, siguradong mababaliw sila. Hindi ito pinilit ni Mingyezo. Pagkatapos magpaalam ng dalawang partido, sumakay siya sa karwahe at nagmamadaling umalis, umaasang bumalik siya para imbestigahan ang bagay. Pagkatapos panoorin ang karwahe ni Mingyezo na umalis, lumingon si Likie. Umupo ulit siya sa karwahe. Young Master, nakilala mo ba si Ferry Ming bago ito? Pagkaupo ni Likie, hindi napigilan ni Mrs. Sian na magtanong hindi maiwasan ni Likie na tumingin sa direksyon kung saan nawala ang karwahe ni Mingyezo, at hindi maiwasang mapangiti at nagsabi, paano ko ito ilalagay. Kahit papaano, bago ito, hindi ko pa nakita ang mga inapo ng Medicine Kingdom, at hindi ko rin kilala si Mingay. Snow, gayon paman, hindi niya sinabi ang susunod na pangungusap. Matagal na panahon, mayroon siyang isang bagay na ginugol niya sa hindi mabilang na pagsisikap sa paglinang. Itong Ming Fairy. Amazing, very amazing, terrifying. Ang langgam na bakal ay lumabas mula sa lupa sa oras na ito, at sinabi na may bahagyang pagbabago sa ekspresyon nito. Tungkol sa pagsusuring ito, malumanay ding tumango si Mrs. Xian at sinabing, ito talaga ang kaso. Pagamat hindi kilala si Ferry Ming, hindi siya kasing sikat ni Ye Ching at tinatakot ang lahat. Pagamat si Ferry Ming ay mababa at misteryoso, siya ay palaging itinuturing ng maraming tao na maaaring lumaban kay Ye Ching Cheng. Panipi. Napagkamalan ako ng iyong kamahalan Zian. Umiling si Tai Yi at sinabing, ang ibig kong sabihin ay hindi ipahiwatig na ang diwata ay ang landas ay hindi maarok o siya ang kanyang talento ay walang kapantay. Sa halip, ang pinagmulan ni Fairy Ming ay lubhang nakakatakot, at tiyak na siya ay may napakapangit na pinanggalingan. Hindi maiwasan ni, Madam Zia na magulat nang marinig niya ito. Si Ming Yezo ay isang ina ng Medicine Kingdom, at ang ganoong pinanggalingan ay sapat na nakakatakot. Okay, ang ganitong uri ng pinagmulan ay sapat na karumaldumal, ngunit ngayong narinig ko ang mga salita ni Taiyan, hindi niya ibig sabihin ang ganitong uri ng pinagmulan. Anong iba pang pinanggalingan mayroon ng Fairy Ming? Hindi minamaliit ni Mrs. Xian si Tai Aunt. Si Tai Aunt ay palaging mailap. Kahit na hindi niya kilala kung sino si Tai An, sinabi sa kanya ng kanyang intuition na tiyak na hindi si Tai An, na simple. Well, huminto si Tai An, tumawa ng mahina, at sinabing, hindi ko masasabi sa iyo ang tiyak na pinagmula ni Fairy Ming. Bilang isang taong bato, masasabi ko lang na ang kanyang pinagmulan ay talagang nakakatakot, ay mas malakas kaysa sa Yetxing Cheng mula sa Shifeng Kingdom. Nang marinig ang sinabi ni Tai Yi, hindi napigilan ni Mrs. Zian na manginig at sinabi, ang pinagmulan ni Ye Ching Cheng ay masasabing kilala ng maraming malalaking tao sa mundo ng gamot sa bato. Bilang isang tao ng ang pinagmulan, ang The Stoneman Tribe, gayon paman, ay hindi ganoon kasimple. Siya ay binago mula sa isang banal na bato. Walang kapantay, narinig. rin ang alamat na ito. Hindi napigilan ni Taiyan ang tumango at sinabing, ang hinalinhan ni Ye Qing Cheng ay ang bayan ng Shifeng Country. Ang bato ng bansa. Ayon sa alamat, ang batong ito ay nakuha ni Immortal Emperor Shifeng, ang nagtatag ng Shifeng Kingdom. Ang tiyak na pinagmulan nito ay mahirap hanapin sa mga susunod na henerasyon. Sa madaling sabi, ito ang sagradong bato ay palaging bato ng bansa. Panipituldok-tuldok-tuldok. Tuldok, tuldok. Ito ang batong nagpo-protekta sa bansa ay nakatago sa lugar kung saan ang espiritu ng langit at lupa ang pinakamalakas at ang dugo ng Shifeng Kingdom ang pinakamalakas. Concentrated mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon sa Shifeng Kingdom, ang lahat ng pantas ng Shifeng Kingdom ay nagturo ng mga banal na kasulatan para sa batong ito na sumusuporta sa bansa. Tao, dugo, enerhiya, at Taoismo ang lahat ay nagpapalusog sa piraso ng batong nag-iingat sa bansa. Hanggang sa ilang-ilang dekada na ang nakalilipas, ang batong nag-iingat sa bansa ng Shifeng ay biglang nakatanggap ng tugon ng langit at lupa at nabuhay. Ang batong ito na nag-iingat sa bansa ay ha. sa sandaling ito ay ipinanganak dugo, ang pisikal na katawan ay walang kapantay. Pagkasabi nito, hindi napigil ang dilaan ni Tai Ant ang kanyang mga labi. Tumango rin si Mrs. Zian at sinabing, si Yeqing Cheng ay talagang walang kapantay. Siya ay tinuruan at binibigkas ng mga pantas ng Shifeng Kingdom sa mga henerasyon, at naging inaalagaan ng matagal. Sa kasalukuyang mundo, sinasabi ng ilang tao na siya ang pangalawang Bishi Immortal Emperor. Sa kasalukuyang mundo, kahit anong sekta o mana, kahit na ito ay dual Emperor Imperial Inheritance tulad ng Tishan Valley, lahat sila ay mataas ang tingin sa kanya. Iniisip na maaari siyang maging isang immortal na emperador. Panipi. Sa pagsasalita tungkol dito, hindi mapigilan ni Mrs. Zian na makaramdam ng kung ano sa kanyang puso. Naisip niya ang sinabi ng kanyang young master, at hindi niya maiwasang huminga. Ang background ni Ye Ching ay walang kapantay sa mundo. Kung ito ay tulad ng sinabi ni Tai An, Ming Ye kung ang kanyang background ay mas halimaw, ano kaya ang pinagmula ni Ming Yezo? Sa sandaling ito, si Mrs. Zian ay malabong nahulaan, na si Ming Yezo ay mula sa Ming Family ng Royal Family ng Medicine Kingdom. Er, ngayon ay parang hindi ganito, may ibang pinanggalingan si Ming Yezo. Let's go, walang kwenta ang hulaan ng mga bagay na ito. Tuldok, sinabi ni Likhiye na may mahinang ngiti, magsisimula na ang Medicine Master Conference, dapat tayong sumugod sa Medicine City. Panipi. Ah, pagdating sa pagpunta sa Medicine City, Si Taiyan ay walang kamalay-malay na lumiit sa kanyang leeg at may takot na sinabi, pumunta ka, pumunta sa Medicine City. Ito, natatakot ako, ay lubhang mapanganib. Sinulyapan siya ni at sinabing, ano? May ginawa ba siyang masama, o may ginawa ba siyang kaiyahiya? Hindi siya nang ahas na pumunta sa Medicine City. Kuyong tumawa si Tai. Yi, kinunasan ang kanyang mga kamay at sinabing, Young Master, mali ang pagkakaintindi mo. Nag-aalala lang ako sa iyo. Young Master, ngayon mo lang din nakita. May mga tao sa Medicine Kingdom na kalaban natin. Young Master, walang kapantay ang iyong galing sa medisina. Baka may nagnanasa kay Young Master, ang iyong walang kapantay na galing sa medisina. Kaya kahit ang mga ninuno ng medisina, nais kang makuha ng kaharian ng buhay, Young Master. Panipi. Nang sabihin ito ni Tai Yi, tumangala si Likie sa direksyon ng Medicine City, nagpakita ng isang magiliw ng ngiti, at sinabing, talagang natatakot ako na hindi kikilos ang medicine country. Kung kumilos ang medicine country, kung gayon ang lahat ay gagawin, maging mas madaling hawakan. Kung ang Yao Kingdom ay mabait at tinatrato ako bilang isang marangal na panauhin, talagang mahihiya akong kunin si Ming Yezo. Kung gusto nila akong patayin, ayos lang. Gusto ni Young Master si Ferry Ming. Nang sabihin ito ni Li Kie, hindi mapigilan ni Mrs. Sian na mapangiti. Umiti si Likie at sinabing, paano ko sasabihin na gusto ko siya? Desidido akong magdesisyon tungkol sa babaeng ito. Sa hinaharap, gagawin ko hayaan mo. Nanatili siya sa akin. Kung gusto ng bansang yao na malutas ang problema ng mapayapa, matutugunan ko ang lahat ng mga kinakailangan ng bansa ng yao. Kung gustong gumamit ng puwersa ang bansa ng yao, kung gayon ang lahat ay magiging madaling harapin. Gaano kahalaga si Ferry Ming sa Young Master? Hindi napigilan ni Mrs. xian na maantig. Sa sandaling ito, napagtanto niya na hindi umibig ang Young Master kay Ming Yezo, ngunit gusto ng Young Master na manatili sa tabi niya si Ming para sa iba pang dahilan. Ang tanong ni Madam Zian, Li, kaya hindi siya sumagot. Tumingin lang siya sa malayo, nakatingin sa malayo, at nahulog sa pangmatagalang alaala. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik si Likie sa kanyang katinoan, sumulyap kay Taiyan, at sinabing, kung gusto mong pumunta sa Medicine City o hindi, ikaw ang bahala. Hindi ikaw. Sa oras na iyon, kakailanganin kong pinuhin ang gamot doon. Kung madulash ka at mawala ng magandang pagkakataon, huwag mo akong sisihin kung hindi kita pinaalalahanan. Panipi. Ganito ang paalala sa akin ni Likie, nanginginig si Tayi. Agad niyang pinabuga ang kanyang dibdib at pinalo ito ng malakas. Para siyang dinadaanan ng apoy at tubig, at sinabi, Guru, huwag kang mag-alala, saan ka man pumunta, Manti, isa sumunod ka lang sa akin kahit saan ka magpunta hinding hindi kita ipapahiya anak. Panipi. Sige, huwag kang ang kadiri. Hindi ko pa alam kung anong iniisip mo. Nakangiting sabi ni Likie. Napatawa ito ng mahina at medyo napahiya si tayan. Maging si Mrs. Zian ay sumulyap pa kay Taiyan ng isang beses. Alam niya na si Taiyan ay palaging sakam sa buhay at takot sa kamatayan, kahit papaano. Sa ibabaw, sa pagkakataong ito, halatang ayaw niyang pumunta sa Medicine City, ngunit nang sabihin ito ng Yang Master, hindi siya nagdalawang isip. Nagtaka si Mrs. Zian kung anong uri ng pinsala ang mayroon ng langgam na bakal. Pumunta si Likie at ang kanyang partido patungong Medicine City. Tuldok. Napakabilis ni Huang Niulong at hindi nagtagal ay nakarating na siya sa Medicine City. Medicine City, sa buong Medicine Kingdom, ang lokasyon nito ay napakahalaga. Ito ang pinaka-outpost sa Mountain Pass kung saan nagmula ang ugat ng gamot. Malayo ito sa Medicine Country, isang hakbang na lang ang ancestral land ng royal family sa Medicine City. Kung makatapak ka sa Mountain Pass, makikita mo ang ancestral land ng royal family ng ang Medicine Kingdom. Medicine City, sa Stone Medicine World, ay dating tinatawag na Imperial. City ng Medicine Kingdom, tinatawag ito ng mga tao na Medicine City. Gayunpaman, bagaman ang Medicine City ay tinatawag na lungsod, hindi ito isang lungsod. Kabilang sa siyam na kaharian, kung ang bawat pangunahing sekta ay nagtatag ng isang bansa, kung gayon ang karamihan sa mga kabisera ay magiging isang napakalaking sinaunang lungsod. Medicine City Pagamat minsan itong tinawag na imperial na lungsod ng Medicine Kingdom, hindi ito isang lungsod. Masasabi pa nga na sa Medicina City, hindi mo makikita ang kahit katiting na anyo ng isang lungsod. Dito, walang nagtataas pader at walang patrol. Malakas, ang lungsod ng Medicina, na tumitingin sa paligid, ay punung puno ng walang katapusang alog-alo na mga bundok, maringal na mga higanting bundok, at mga ilog na parang mga ahas na pilak. Dito, ang lahat ay puno ng sigla. Dito, ang diwa ng langit at lupa ay tumagos. Dito, maraming damo at elixir. Ang buong lungsod ng medisina ay isang lupain ng mga bundok at mga ilog, na walang mga pader ng lungsod at walang mga hangganan sa mga bundok, may mga matataas na gusali na nagngangalit sa mga higanting bundok, na umaabot hanggang sa langit, sa mga bangin ng mga banal na taluktok, may mga maliliit na templo, sa malalalim na lambak, nariyan ang taas baba ng mga sinaunang palasyo. Sa lupain ito ng mga bundok at ilog, lumilitaw at nawawala ang mga gusali at sinaunang palasyo may isang sagradong tulay na umaabot ng libu-libong milya, mula sa isang taluktok ng bundok hanggang sa isa pang higanti, bundok, pumasok labas ang mga ulap ng bahaghari, na itong parang isang fairyland. May alamat na ang lungsod ng medisina ay hindi tinawag na lungsod ng medisina noong unang panahon. Tinawag itong lungsod ng Phoenix. Sa partikular kung bakit tinawag na lungsod ng Phoenix ang lungsod ng medisina. Sa mga susunod na henerasyon, napakakaunting mga tao ang makakapagsabi ng malinaw, maging ang mismong pamilya ng Medicine Kingdom, at mahirap ipaliwanag ng malinaw kung bakit tinawag na Phoenix City si Yu Yao Cheng matagal na ang nakalipas. Maraming mga opinyon tungkol sa katutuhanan na ang lungsod ng medisina ay tinawag na lungsod ng Phoenix noong unang panahon, ngunit marami sa mga ito ay walang kaparirikan at hindi makatiis sa pagsisiyasat. Gayunpaman, mayroong isang teorya na mas maaasahan. Ayon sa alamat, noong unang panahon, walang naninirahan sa mundo ng Medicine City. Walang mga taong bato o halimaw ang naninirahan dito, at ni hindi nila makatawid sa kalahati ng lugar na ito. Hakbang! Dahil minsan ay mayroong isang sagradong puno dito. Noong sinaunang panahon, ang sagradong punong ito ay nagugat sa pagitan ng langit at ng lupa, na pinuprotektahan ang bundok at ilog na ito. Maya-maya, may dumating na phoenix dito at pinili ang sagradong punong tirahan, sa ganitong paraan, nabuhay ang phoenix sa sagradong puno sa itaas ng siyam na langit. Walang monghe ang makakalapit sa mundong ito. Ngunit, maging ito ay isang phoenix o isang sagradong puno, hindi mahalaga kung gaano sila hindi magagapi, gaano man sila mahiwagang, isang araw ay matutuyo ang kanilang mahabang buhay, at isang araw sila ay mamamatay. Ayon sa alamat, sa panahong iyon, kahit na ang phoenix, kahit na ang sagradong puno ay ayaw mamatay at nais na maipanganak muli, Kaya't sinindihan ng Phoenix ang sagradong puno at pinaliguan ito sa pinakamataas na sagradong apoy, umaasang makakamit ang nirvana at maipanganak na muli. Sayang naman, Phoenix Man o Sacred Tree, hindi rin nag-work out sa huli. Nabigo silang lahat, ngunit ang pinakamataas na banal na apoy ay nasunog dito sa loob ng libu libong taon, sinunog ang lahat. Sa huli ay abo na lang ang natira. Gayon pa ang Phoenix ay isang sagradong ibon kung tutuusin. At ang sagradong puno ay walang sabi-sabi. Bagamat ang Phoenix at ang sagradong puno ay nasunog sa kalaunan at naging abo, ang mga abo na kanilang iniwan ay ginawa ang mundo sa isang napakayabong na sagradong lupain. Mula noon, isang libong taon lamang ang nakalilipas, hindi mabilang na mga puno ng elixir ang tumubo rito, at hindi mabilang na mapalad na mga hayop at mga bihirang ibon ang naninirahan dito. May mga alingaw-ngaw pa nga na may mga hindi pa nasusunog na buto ng phoenix na nakatago sa pinakamalalim na bahagi ng lupa. Sa mga ugat ng ang sagradong puno, libu-libong taon na ang lumipas, at wala pang maraming tao sa mundo ang naaalala pa rin na ang Medicine City ay tinatawag na Phoenix City. Gayunpaman, ang mundong ito ay puno pa rin ng sigla at sigla. Pagkarating ni Likie at ng iba pa sa Medicine City, hindi sila dumiretso sa reception place ng Medicine Country. Sa halip, pumili si Lee Kie ng isang mataas na bundok sa isang malayong bahagi ng Medicine City at nanirahan dito. Maraming mga gusali at mga sinaunang templo sa Yao Cheng, at sa mga bundok at ilog, mayroong mas malalaking bundok at bundok, na marami sa mga ito ay mga lugar na hindi nakatira. Masasabi pa nga na kahit sino pa ang pumunta sa ganoong lugar ay maaari silang pumili ng bundok na taitirhan, ngunit paminsan-minsan lang sila maninerohan doon, hindi sa mahabang panahon. Sa Medicine City, ang maaaring magtayo ng pundasyon at magtatag ng portal dito ay maaari lamang na makakuha ng pag-aproba ng Royal Family ng Medicine Kingdom, ang isang pundasyon at nagtatag ng isang portal sa lungsod ng medisina ay hindi ang mga tao ng kaharian ng medisina. Ang hari ay isang sangay ng maharlikang pamilya ng kaharian ng medisina. Imposibleng magkaroon ng ganoong kagandang bagay ang mga tagalabas. May mga tagalabas din na paminsan-minsan ay pumupunta upang manirahan sa kabundukan at lambak ng Medicine City, ngunit sila ay panandalian lamang. Walang nang ahas na manatili ng mahabang panahon. Ito ay isang hamon sa banal na kapangyarihan ng bansang medisina. Sa mundo ng gamot sa bato, kakaunti ang mga tao ang nang ahas na hamonin ng banal na kapangyarihan ng bansang medisina. Pinili ni Likie ang isang bundok na tirahan, at ito ay isang napakalaking taluktok ng bundok na umabot sa mga ulap. Gayunpaman, ang gayong taluktok ng bundok ay mukhang sobrang sira-sira. Tila -sira. ang tuktok ng bundok na ito ay nabasag, na parabang ang lugar na ito ay nasira, nasunog ng apoy. Dito, wala ni isang dahon ng damo ang tumubo, at ang buong taluktok ng bundok ay lubhang tuyo, tulad ng isang piraso ng pinaso na lupa. Nakatayo sa gayong taluktok ng bundok, nararamdaman ng mga tao ang tuyong hininga na humahampas sa kanilang mga mukha. Kahit sino man ito, lahat ay nakakaramdam ng pagkairita kapag naririto sila. Pagamat napakalaki at napakalaki ng ganitong dekadenteng bundok sa ulap, hindi ito kayon sa sigla at luntiang ng mundong ito. Parang naubos ang kakanyahan ng langit at lupa sa bundok na ito. Nakatayo sa tuktok ng bundok na ito, hindi napigilan ni Mrs. Zian na magsalita ng ganoong pangungusap. Si Likie ay nakatayo sa pinakamataas na tuktok ng bundok at tumingin sa paligid ng walang sinasabi. Ang langgam na bakal ay tumingin sa paligid, na tinatanaw ang daan-daang milya ng langit at lupa, at nakita na ang mga puno sa paligid ng higanteng bundok na ito ay hindi lumalaki ng malago, at ang espiritwal na enerhiya ng langit at lupa ay hindi puno, kaya't sinabi niya, ito ay higit pa, kaysa sa pag-drain ng kakanyahan ng langit at lupa mula sa tuktok ng bundok na ito. Tila naapektuhan din ang paligid ng bundok na ito. Impluensya, panipi, inalis ang kanyang tingin, sinabi ni Likie na may mahinang ngiti, tumira tayo dito pansamantala. Panipi, hindi maiwasan ni Mrs. Zian na magtaka, at nagtanong, guro, para sa pharmacist conference na ito, ang Medicine Kingdom ay may pangunahing bulwagan sa Medicine City upang tumanggap ng mga parmasyutiko mula sa buong bansa. Bakit hindi tayo manatili sa pangunahing bulwagan? Mas madaling pumatay ng tao kung nakatira ka sa labas. Napangiti si Likie at sinabi. Dahil sa ganoong dahilan, hindi napigilan ni Madam Zia na. Mapangiti, isang lugar na may magagandang bundok at malinaw na tubig, ang lugar na ito ay nagpapabagabag sa mga tao. Ito ay talagang hindi magandang lugar. Ito ay nagpapapanik sa mga tao, o ito ay isang nagbabantang lugar. Panipi. Tama ka. Nakangiting sinabi ni Kie, ito ay talagang hindi magandang lugar, ngunit ito ay isang magandang lugar para pumatay ng mga tao. Dito ka nalang manirahan at makakakita ka ng magagandang palabas. Panipi. Wala nang sinabi pa si Mrs. Sian at agad na inilabas ang Treasure Tower. Sa isang kisap mata, bumagsak ang isang dalisay at eleganteng patio sa bundok. Ang looban ay may umaagos na tubig. Kung hindi, ang pagkatuyo ng bundok na ito ay hindi matitiis. Sa habang abala si Mrs. Sian sa pagdedekorasyon ng kanyang bahay, sinabi ni Likie kay Taiyi, maglakad-lakad sa Medicine City para makita kung may magandang balita. Anong klaseng balita ang kailangan ng Young Master? Agad na naging masigla si Taiyan at mabilis na nagtanong. Sumulyap si Likie sa kanya at sinabing, "Hindi ka ba napakagaling manghula ng iniisip ng ibang tao? Anong klasing balita sa tingin mo ang kailangan ko?" "Okay, ako na ang bahala. Don't worry, master." Pagkatapos lang magsalita ni Taiyan ay agad siyang tumalikod at umalis. "Ano ba, hindi ka na sa ilalim ng lupa?" Pabirong sabi ni Likie sa mga bakal na langgam. Ang mga bakal na langgam ay palaging naglalakad sa ilalim ng lupa at madalas na nakabaon sa ilalim ng lupa. Master, nagbibiro ka. tuyong tumawa si Iron Ant at sinabing, delikado ang underground ng Medicine City, gaya ng alam ng lahat na nakapunta na doon. At saka, kung pipiliin ng Young Master ang isang lugar na ganito, hindi ako maglalakas loob na mag-drill sa lupa ng madali. At most, nakakalakad lang ako sa ilalim ng mababaw na lupa, kung may makakain sa aking mga lumang buto. Kung ito ay bumagsak, ito ay magiging kalunos-lunos. Ang masama pa nito ay kapag nahawakan ko ang underground na pagbabawal ng Medicine Country, hindi na ako makakaligtas o mamamatay. So, nadrill mo na ba? Nakangiting sabi ni Likie. Tumawa si Taiyi. Walang lakas ng loob na magsalita, tumalikod at umalis, naglakad ng napakabilis, medyo parang tumatakbo. Pagkatapos gawin ni Mrs. Sian ang pang-araw-araw na pamumuhay para sa kabataan, Master, pumunta siya sa patio, para lamang makita na ang young master ay gumagawa ng ilang mga kaldero at mangkok ng mga bagay, at nagwiwisik din ng ilang pulbos ng gamot at iba pang bagay sa lupa. Sa tuktok ng bundok na ito, ang kanyang young master ay nag-iwan ng maraming kakaibang bagay. Young master! Ano ito? nakikita ang mga kaldero ng mga mangkok na ito at maging ang ilang maliliit na pool na itinayo ng young master na naglalabas ng sobrang masangsang na amoy, hindi maiwasan ni Madam Zian na makaramdam ng kakaiba. Sabi ni Likie habang abala, humanda ka. Bueno, kapag nakapatay ka ng tao, ikaw kailangang laging handa. Medyo nangangati ang mga kamay ko nitong mga nakaraang araw, at matagal na akong hindi sumubok ng mga pakulo, kaya nakakatamad na sumubok ng bago at laging dinudurog hanggang mamatay ang mga tao sa sandaling matamaan ko sila. Kuro, ito ba ay isang paraan upang pumatay ng mga tao? Tiningnan ni Mrs. Zian ang mga kalderong ito ng mga mangkok ng limos. Hindi pa siya nakakita ng maraming bagay dito. To be precise, this is part of the way of medicine. The way of medicine is not only about nourishing medicine and making elixirs, but tungkol din sa pagpapagaling ng mga sakit at pinsala, ang medisina ay isang malalim na sining, kabilang ang pagkontrol sa mga insekto at hayu, pagnanakaw sa kalangitan sa pamamagitan ng pagnanakaw, nakangiting sabi ni Likie. Sa puntong ito, pinaykit ni Likie ang kanyang mga mata at sinabing, mula noong sabi ko. Ang gamot guunay ay isang modelo ng medisina. Pagdating mo sa bansang medisina, dapat maglaro ka rin ng gamot at iba pa, para may lasa ka, di ba? Diba? Lagi akong gumagamit ng puwersa, at medyo nakakatamad kung gagamitin ko ito ng sobra. Panipi. Hindi makita ni Mrs. Sian kung ano ang mga pamamaraan ng kanyang young master. Mayamaya -maya, natapos na rin sa wakas ang mga caldero at bowl ng young master. Ang mga bagay na ito ay lahat ng uri ng kakaiba at kakaiba, naganap na hindi maintindihan ni Mrs. Sian. Pagkatapos ng isang habang, matapos itong tapusin ni Lekie, ipinalakpak niya ang kanyang mga kamay at nakangiting sinabi, matagal ko nang hindi ginulo ang mga bagay na ito. Hindi ito sapat upang maging kapakipakinabang. Sa kabutihang palad, ang imbentaryo ng kansong shuzo ay kapansin-pansin, eksakto kung ano ang kailangan ko. Mga bagay, kung hindi, kailangan kong kolektahin ang mga materyales ng paisa-isa, na mahirap din, M. Bago dumating sa Medicine Country, alam din ni Mrs. Zian na pumunta ang kanyang young master sa treasure house ni Kian Song Shou Ancestor at kinuha ang mga gamot na ito at iba pa. Young master, ano ang silbi ng bagay na ito? Tandang pananong, hindi ito maintindihan ni Mrs. Zian, at hindi siya nakahula. Tinanong niya si Maiintindihan mo rin sa lalong madaling panahon. Nakangiting sabi ni Likhiye, pagkatapos ay pinaykit ang kanyang mga mata at sinabing, sana ay hindi ako bigoy ng kalaban, kung hindi, ito ay masyadong nakakatamad maglaro. Maraming monghe at parmasyutiko, at maging ang nakababatang henerasyon ng mga parmasyutiko na lumahok sa kumperensya ng mga parmasyutiko, ay hindi maiwasang magsisi na hindi siya dumalo sa kumperensya ng mga parmasyutiko lumabas sa pahina ng Transcoding, mangyaring i-download ang nobela at basahin ang pinakabagong kabanata. Maging ang mga kakumpetensya ay maawa na marinig na si Yuan Kaihi ay hindi dadalo sa Pharmacist Conference. Nabalitaan ko na hindi sasali sa Pharmacist Conference na ito ang woodcutter mula sa Medicine Country. Dahil dito, sa apat na henyong pharmacist, tanging ang white-haired medicine god at kaugoyaw lang ang lalahok sa Pharmacist Conference. May nagtanong tungkol sa balita mula sa Bansang Medisina at tinalakay ito sa mga kaibigan, sabi. Bilang isa sa apat na henyong pharmacist, si Mokiao ay isang henyong parmasyutiko sa Medicine Kingdom. Gayunpaman, sa pagkakataong ito ang Medicine Master Conference ay ginanap sa Medicine Country. Bilang host ng engranding pagtitipo na ito, nais ng Medicine Country na maiwasan ang pagdududa, kaya hindi lumahok si Mokiao sa bansa ng medisina, ang kalahatang asemblea. Sa katunayan, sa walang kapantay na paraan ng medisina sa bansang medisina, ang karangalan ng Medicine Master Conference ay talagang dispensable para sa mga practitioner ng medisina. Hindi sasali si Ferry Yuan sa Medicine Master Conference, at aalis din si Mokiao sa Medicine Master Conference na ito para maiwasan ang pagdududa. Dahil dito, wala nang pag-asa ang ating medicine domain na manalo sa championship. Masasabi pa nga na ito ay mahihirapang makapasok sa nangungunang tatlo. Hindi napigilan ng mga monghe sa medicine domain na sabihin. Nang marinig na hindi dumalo si na Yuan Kaihi o Mo Qiao sa Medicine Master Conference, maraming kabataan sa larangan ng medisina ang hindi napigil ang madama ang kanilang mga puso. Sa mahabang panahon, ang mga nagawa ni Yao Yu sa medisina ay higit pa sa maaaring ihambing sa Beast Realm at Stone Realm. Masasabing ang Medicine Realm ay gumagawa ng mas maraming parmasyutiko at maging ng Medicine Emperors kaysa sa Beast Realm at Stone Realm. Ngayon sinayuan kay He at Mokiao, ang pinakamakapangyarihang mga kabataan sa lugar ng Yaoyu, ay hindi nakikilahok sa Pharmacist Conference na ito. Ibig sabihin, wala nang pag-asa si Yaoyu na manalo sa Pharmacist Conference sa pagkakataong ito. Masasabing hindi man lang ito makakapasok ang nangungunang tatlo baka may pagkakataon ng leho ng Jinghai sect na makapasok sa top 3. Nang magsalita ang parmasyutiko mula sa medicine domain tungkol dito, hindi niya maiwasang banggitin ang isa pang henyo sa medisina. Sa katunayan, narinig ko na ang mga natamo ni Lu Hao sa medisina ay napakalakas na. May mga taong nagsasabi na siya ay isang hakbang lamang sa likod ng apat na henyong pharmacist. Igit sa lahat, siya ay napakalakas sa pagkontrol sa mga hurno ang lakas sa apat na pangunahing lugar ng ang tempering gold powder, jingsho medicine, at life refining pill ay napakabalanse, hindi katulad ng apat na henyong pharmacist na isa lamang ang dalubhasa. Hindi naiwas ang sumang ayon ng ibang mga pharmacist sa larangan ng medisina. Pagamat maraming makapangyarihang mga batang parmasyutiko sa larangan ng medisina, hindi pa rin sila pinapaboren. Si Yuan Kaihi at Mukiao ay hindi dumalo sa kumperensya ng parmasyutiko. Sa mga nakababatang henerasyon, walang makakalaban sa puting buhok na parmasyutiko at kaugoyaw. Sa paglipas ng mga araw, lalong naging masigla ang Medicine City. Kahit na ito ay isang sekta na malayo sa Medicine Domain, lahat ng mga disipulo na lumahok sa Medicine Master Conference na ito ay nakarating na sa Medicine Domain. Darating ang may puting buhok na Medicine God, at ang Holy Doctor with Ghost Hands mula sa Bailian Family ang maghahanda ng daan para sa kanyang nakatatandang kapatid. Sa araw na ito, may nagpakalat ng ganoong balita. Nandito rin ang mga Holy Doctors with Ghost Hands. Sinusubukan ba ng Bailian Family na kunin ang dalawa sa nangungunang tatlo? Nang marinig na narito ang mga Holy Doctors with Ghost Hands, hindi napigilan ng mga pharmacist na lumahok sa pharmacist conference na ito ngunit pakiramdam, mataas ang presyon. Holy Doctor with Ghost Hands, Hum. Maraming tao ang nagalit, napupuot, at walang magawa matapos marinig ang Holy Doctor with Ghost Hands. Ang Holy Doctor with Ghost Hands ay isang henyo mula sa Bailian family at ang nakababatang kapatid ng White-Haired Medicine God. Iba sa White-Haired Medicine God, ang Holy Doctor with Ghost Hands ay mas nakatutok sa medisina. Bagaman ang paggamot sa mga sakit at pinsala ay bahagi ng paraan ng gamot, karamihan sa mga parmasyutiko sa buong panahon ay hindi gustong gumastos ng kanilang lakas sa aspetong ito, dahil ang paggamot sa mga sakit at pinsala ay may maliit na epekto sa mismong mga monghe ng parmasyutiko at hindi maaaring mapabuti ang kanilang sariling mga kakayahan. Sige na! Ang Holy Doctor with Ghost Hands ay kilala rin sa mundo ng stone medicine. Maaaring hindi siya kasing galing ng kanyang nakatatandang kapatid, ang white-haired medicine god, sa larangan ng medisina. Gayunpaman, ang kanyang kakayahan na magpagaling ng mga sakit at mga pinsala, lalo na sa pagpapagaling, ay hindi mapapantayan ng sinuman. Ang ilang mga tao ay tinatawag siyang isang karayom upang patayin ka, na nangangahulugan na kahit na ikaw ay malubhang nasugatan at namamatay, maaari niyang tusukin ang iyong buhay mula sa kamatayan gamit ang isang karayom. Ang pagliligtas ng mga buhay at pagpapagaling sa mga nasugatan ay orihinal na isang napakakagalang-galang na bagay, ngunit pagdating sa banal na doktor na may ghost hands, maraming tao sa mundo ang napupuot at nakakaramdam ng kawalan ng magawa. Dahil ang banal na doktor na may ghost hands ay hindi lamang ipinagmamalaki, ngunit ano, gumagawa ng mga tao pagngangalit ang kanilang mga ngipin ay na siya ang mga kondisyon para sa pagliligtas ng mga tao ay madalas na napakahirap. Gayunpaman, maraming tao ang walang magawa. Ang Holy Doctor with Ghost Hands ay talagang may hindi kapanipaniwalang mga kasanayang medikal, at madalas niyang buhayin ang mga namamatay na tao. Pagamat maraming pharmacist na lumahok sa kumperensya ng parmasyutiko ang dumating sa Medicine City, hindi pinansin ni Likie ang mga bagay na ito. Tinala niya si Mrs. Zian upang manirahan sa tuyong higanteng bundok na ito. Hindi lamang sa si Silikie sa Medicine Master Conference, naghanda din siya ng kakaibang paraan para patayin ang lahat ng hindi pabor sa kanya. Matapos sa lakay ng ipinagbabawal na pagbuo ng Medicine Kingdom, naunawaan ni Likie sa kanyang puso na may malaking pagbaril sa Medicine Kingdom na nasangkot, at nagkaroon ng malaking shot sa Medicine Kingdom na gustong hulihin siya ng buhay. Kung ang iba ay mga kaaway ng Medicine Kingdom, sila ay agad natatakas at hindi maglalakas loob na maging mga kaaway ng Medicine Kingdom. Gayunpaman, si Likie ay walang balak na tumakas. Sa kabaligtaran, siya ay nagplano na makipaglaban sa isang malaking labanan. Hanggat ang kaaway ay naglakas loob na kumilos, guguluhin niya ang mundong ito.